ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay isinilang ng isang ina. Ngunit hindi lahat ay pinalad na magkaroon ng mabuting ina o lumaki sa piling ng isang ina. Kaya tinahanap natin ang kalinga nila. At kung hindi man natin ito matagpuan ay ipinapangako natin sa ating sarili na kapag tayo'y naging ina, ibubuhos natin ang lahat ng pagmamahal sa ating anak. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang mag-mothering? Kahit sa isang anak, anakan lang. Dear Papa Dudut, makulay na tanghali po mga kabarangay. Sana po ay mapili po ninyo Papa Dudut ang aking kwento para itampok sa Barangay Love Stories. Alam po ninyo ay fan na fan niyo po ako. At lately ay pansin ko pong pumapayat po kayo. Ano po ba ang sekreto ninyo? Ang atribida ko po natutuwa lang po talaga ako na nabibigyan ninyo ng boses ang platform ng ordinaryong tao na katulad ko na ikwento sa buong mundo ang kanilang struggle na napagtagumpayan. Ako po si Rene, super fresh pa po sa aking alaala. Yung mga panahon na fresh pa po ang beauty ko. Sisimulan ko ang aking kwento noong 1980s. So alam na ng mga kabarangay natin na gurangchi na ako ngayon. Pero doon tayo sa freshness. Noong mga panahong kasing yon ay sobrang tabu pa po ang pagiging out and loud ng mga bakla. Kaya karamihan sa mga kabaklaan society ay kloseta. Paminta ang aura. Ganon din ako. Pinipilit kong maging pamen pero hindi talaga kaya ng powers ko na pigilan ang totoo kong pagkatao. Para kung bulkang gustong sumabog at ipagsigawan sa lahat na maganda ako. At gawa ako ng Diyos. Mahal niya ako kasi binigyan niya ako ng talino at face card. Bakit ko nasabi? Kasi consistent ang honor ko noong estudyante pa lamang ako, Papa Dudut. At tuwing fiesta ay kinukuha akong escort ng reyna-reynahan na paeksena kasi cute daw ako. Hindi nila alam na ang bet ko ay ang maging isang reyna. Proud ang parents ko sa utak ko pero ang motherland ko alam na alam niya na hindi lalaki ang uniko iho niya. Isa po akong magandang prinsesa na gustong magkajowa ng isang gwapong Prince Charming. Kaya galit si nanay sa akin, wala daw siyang anak na bakla. Nakakahiya, hindi ako makaakyat sa langit. Pero paano ba akyatin ang langit, Papa Dudut? Pinipigilan ko kung sino talaga ako. Kalimutan yung maging masaya para sa sarili ko at hindi ko na lang titingnan ang crush kong si Enrique. Ganun ba yon, Papa Dudut? Sobrang gwapo po talaga ni Enrique. Kaya kapag siya ang kaharap ko, ako si Rena Bella. Hindi ba ang sosyal pakinggan? Alam nyo, ilang gabi kong pinag-isipan kung magtatapat ako sa kanya. At dumating nga ang araw na hindi ko nakayanan. Sinabi kong gusto ko siya pero straight talaga si Enrique at ang sabi niya ay hindi niya ako pwedeng maging jowa kasi bakla ako. Lalaki pa rin ako. Gusto niya ay babae lang kaya sobrang na-hurt ako, Papa Dudut. Pero ilang linggo lang ay nakabawi ulit ako kasi hindi naman niya ako iniwasan. Ganon pa rin ang treatment niya sa akin pero may kaunting nagbago na gustong gusto ko naman. Kapag kami lang dalawa ay wala siyang pakialam kung niyayakap ko siya. Hanggang sa may kababalaghang nangyari sa aming dalawa na sobra kong kinaligaya. Ganito pala ang feeling, Papa Dudut. Parang lumipad ako sa langit pero ilang araw lang ay lumagapak ako sa lupa. Dahil kumalat ang chismis tungkol sa aming dalawa sa nangyari sa amin. Sa pagsuko ko ng bataan ko,
at hindi ito nakaligtas sa radar ng nanay ko. Nay, tama na po. Hindi mo lang inisip ang kahihiyan namin. Nay, ang sakit-sakit na po. Ang dami ko na sugat. Di pa sapat yan. Kailangan magtanda ka. Nay naman, maawa naman kayo sa anak ninyo. Ngayon gusto mo kaawakan ka. Matapos mo ipahiya ang pamilya natin. Ay nako, hindi ka ba nag-iisip? Di ba honor student ka? Bakit hindi mo ginamit yung utak mo? Puso po kasi ang ginamit ko, Nay. Ay nako, tigilan mo nga ako, Rene. Lalaki ka. Lalaki ang pinanganak ko. Lalaki ang panganay ko, hindi bakla. Hindi niyo po ba talaga ako matanggap, Nay? Anong magagawa ko? Bakla po talaga ako! Tigilan mo na. Di ka bakla. Alam mo kung malalaman to ng tatay mo? Naku, hindi lang bugbog ang aabutin mo. Mas malala pa rito. Eh, ganito po talaga ako, Nay. Magpakalalaki ka. Ang kabakla ng dahilan kaya pinagchichismisan tayo ng mga tao eh. Walang maidudulot na mabuti sa'yo yan. Ay, siguro kailangan kitang dalhin kay Mang Egoy. Ha? Yung matandang ginagamit ang lahoy niya sa panggagamot? Kadiri, Nay! Wala akong sakit! Ay naku, sinasabihan ka nga ng masamang espiritu. Over naman, Nay! Ay, tigilan mo ko rin eh. Kung ayaw mong malagyan ng laway ni Mang Egoy, eh di tumino ka. Tumino? Ano, self-healing? Ganon? Basta, ayoko na may bakla sa pamamahay na to. Kung hindi, palalayasin kita. Ay, sobra naman kayo, Nay! Layas talaga! Hindi ba kayo naaawa sa akin? Dahil lang sa pagiging bakla ko! O, ikaw, nangangatwirang ka pa, ha? Nay, nakakarami ka na, ha? Rene, kapag may marinig pa ako at makikita kitang ginagawa mong gown-gown yung mga kumot natin, naku, malilintikan ka talaga sa akin. Naiintindihan mo ba ako? Tinatanong kita, Rene! Naiintindihan mo ba ako? Maybe. Ay! Iniinis mo ba ako, Rene? Opo, opo. Gets ko na po. Tama na, Nay. Kota ka na sa hampas. Tama na po. Sige na po. Titino na ako. Hindi na ako magiging bakla. Char. Papa Dudut, feeling ko talaga ay katapusan na ng buhay ko para talagang pinapaalis ni nanay ang kaluluwa ng baklang sumapi sa akin. Ang sakit pero mas masakit yung katotohanan na ayaw niya sa akin dahil lamang sa bakla ko. Pwede niya sana talaga akong pagalitan na bakit ko ginawa yon kay Enrique na bata pa ako. Wala pa sa wastong edad. Doon maintindihan ko siya pero ang punto niya ay bakit ako bakla at nakakahiya ako dahil sa kabaklaan. Pero syempre, sinunod ko na lamang si nanay para matapos na ang eksena na yon. Sinubukan kong maging super pamen, kulang na lang ay manligaw ako ng babae para pagtakpan ang totoo kong pagkatao. Sobrang hirap at alam ko kung bakit ako naghihirap dahil sa mga tsismosang nagpakalat ng magandang tagpo sa amin ni Enrique. Ang kaibigan kong ahas, si Carol. Nagulat talaga ako nang nalaman kong sa kanya pala galing ang lahat. Sa mga kwento pala talaga may mga subkontrabida. Siyempre si nanay ang main kontrabida ko kasi lahat na lamang ay bawal. Hindi ko tuloy at hindi niya ako tunay or feeling ko tuloy ay hindi niya ako tunay na anak. Puro sermon at pananakit lang ang inaabot ko sa kanya dahil sa nag-iisang dahilan. Bakla ako. Pero itong si Carol sobrang pakialamerang frog. Akala ko ay kakampi ko siya at akala ko ay mapagkakatiwalaan ko siya pero sinaksak niya ako ng patalikod.
Para siyang mangkukulam na ayaw maging masaya ang isang prinsesang katulad ko, Papa Dudut. Carol, pwede ba tayong mag-usap? O Rene, anong pag-uusapan natin? Ba't ganyan ang ayos mo? Tsaka, bakit ganyan kang makatingin? Diretsahan na to ha. Galit ako sa'yo. Ano? Bakit? Ay, maang-maangan? Amnesia? Walang maalala? Bakit ako naririto? Tigilan mo ako ha? Ano ba kasing ginawa ko sa'yo, ha? Bakit mo pinagkalat? Bakit mo sinabi sa ibang tao yung tungkol sa amin ni Enrique? Ano? Napipi ka ba? Nakita mo ba yung mga pasa ko? Yung mga sugat ko? Yung iba tingnan mo, hindi pa naghilom! Binugbog ako ng nanay ko dahil sa kagagawan mo! Hindi ko na kasalanan yan. Ay! Walang accountability! Bala ko dyan. Oy! Huwag mo ako tatalikuran, Carol! Gusto mo ipagkalat ko rin yung kalandian mo? Hoy! Hindi ako malandi, ah. Ay, nagsalita? Banal yarn? Gusto mo isa-isahin ko? Rene, pwede ba tigilan mo ako? Ikaw na ang backstabber na feeling Santa. Ano ba ang motibo mo para i-chismis mo kami ni Enrique, ha? Dahil ba gusto mong mauwi sa impyerno ang buhay ko? Ganun ba? Gusto mo ng impyerno? Hindi kita sasantuhin! Pwede, sige, saktan mo ako. Isusumbong kita. Ay, mahilig ka talaga sa ganyan, no? Sumbongerang pala ka! Bakit? Dahil ba mas matalino ako sa'yo? Na kahit anong gawin mo, mas mataas pa rin ang grades ko? Kasi hindi mo kaya ang utak ko at ang galing ko sa mga art project? Alam mo, nakakaawa ka kasi hindi ka lumalaban ng patas. Oo na. Ikaw na ang magaling, pero bakla ka pa rin. Ayun! Wow! Grabe ang argument! Pang matanda ang atake, wala bang bago? Alam mo, hindi na ako nasasaktan kung tawagin mo man akong bakla. Mas nakakasakit yung hindi ka nga bakla, pero isip bata ka naman. Bakit pa ba kita naging kaibigan? Bakit mo ako naging kaibigan? Di ba dahil malapit sa akin yung mga lalaki, gusto mo makisawsaw? Ay, talaga? Hindi naman lumapit sa akin si Enrique dahil sa'yo. Pero sa halip na magtuloy-tuloy kami ni Enrique, naunsyame pa dahil sa'yo. Ang sama-sama mong kaibigan? Hindi ka na naawa? Akala ko hindi ka tulad ng ibang mapanghusga pero mas masahol ka pa. Inggitera! Tsaka! Alam mo ikaw, sumusobra ka na, ha? O ano, naiiyak ka na? Hindi mo ako madadaan sa paiyak mo. Simula ngayong araw na to, hindi na tayo friends. Tandaan mo yan! Ay, Rene! Bumalik ka dito! Maghanap ka ng iba mong matutuklaw! May vaccine na ako sa'yo, wala nang epek ang kamandag mo sa akin! Che! Papa Dudut, nakarating kay nanay ang naging away namin ni Carol at syempre ako ang nagmukhang kontrabida at salot sa lipunan. Napapaisip tuloy ako kung masama ba akong tao o hindi ko lang maintindihan si nanay. Pero sobra naman po dahil lang sa bakla ako ay bugbog ang aabutin ko sa kanya sa pang-araw-araw. Bukod doon ay tinis ko ang lahat ng chismis at pangungutya sa akin dahil lamang sa pagiging bakla ko. Maharot daw ako, wala daw akong hiya at tagapalaganap daw kami ng mga sakit. Ganon kalala ang mga tao sa amin. Sobrang tinis ko ang lahat hanggang sa makatapos ako ng high school at doon ko napagdesisyonan na lumuwas ng Maynila. Sabi ko sa sarili ko na hindi na ako babalik pa sa Masbate. Gamit ang inipon kong pera ay lumuwas po ako ng Maynila. Nakituloy muna ako sa isang kamag-anak pero hinahamak din ako. Buti na lamang at nakahanap ako ng trabaho at tuluyan na akong namuhay ng mag-isa. Namuhay ako na walang inaalalang ibang tao. Namuhay ako bilang kung sino talaga ako. Bilang magandang Rena Bella. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ginawa kong araw ang gabi. Todo kayod ako sa trabaho para makaipon, Papa Dudut. Naging janitor ako, waiter at kung ano-ano pa. Hanggang sa dumating ang araw na kaya ko nang pagsabayin ang trabaho at pag-aaral.
Kumuha ako ng kursong accountancy. Bilang mukha akong pera ay bet kong maging propesyon ang tagabilang ng pera. Basang nasa isipan ko lang talaga noon ay gusto kong yumaman at ayaw kong hamakin ako ng mga tao. Gusto kong ipakita sa kanila na baklaman ako pero hindi niyo ako pwedeng tapakan. Kasi narating ko ang mga pangarap ko sa buhay. Sa awa ng Diyos, natapos ko ang accountancy kaya nakapagtrabaho ako bilang isang bookkeeper. Kahit professional na ako ay hindi pa rin nawawala ang mga bully dahil lamang sa kabaklaan ko. Pero wala nang titindi pa sa mga ginawa ng nanay ko noon sa akin. Kaya naman naging matatag na ako, Papa Dudut. Nakapagpundar ako ng isang bahay na hinuhulugan ko sa Mandaluyong. Hanggang isang araw, nakilala ko si Vince. Ngayon pa lamang ay sasabihin ko na walang kahit na anong namabagitan sa amin ni Vince. Si Vince ay isa ring bakla, dalagitang bakla. Naglaya sa probinsya nila kasi ayaw din ng mga magulang sa kanyang pagkatao. Nagmakaawa ito sa akin, Papa Dudut, na sa akin muna tumira. Siyempre naawa ako. Mabait naman siya, tumutulong sa gawaing bahay pero dahil bata pa ay may mga bagay na kailangan ko rin talagang pag-aralan. Ang naiiba lang, hindi ko pinupuna ang pagkatao niya. Saka yung mga pangaral na parang isang inang nagmamalasakit talaga ang ginagawa ko sa kanya sa tuwing nagkakamali siya. Tulad ng huwag agad magtitiwala sa mga lalaki dahil mapagsamantala lamang sila sa kahinaan nating mga magaganda. Habang tumatagal, napamahal na ako kay Vince. Tinuring ko siyang anak kaya todo support ako para mapaaral siya. Pero may ugali talaga ang anak kong ito na kailangan ko pong ituwid, Papa Dudut. Anong ginagawa mo? Nangungupit ka? Mother, Vince, bakit mo to ginagawa? Sagutin mo ko. Hindi pa ba sapat ang ginagawa ko sa'yo para ganituhin mo ako? Pinagnanakawan mo ako ng pera? sorry mother. Ilang beses mo na tong ginawa, ha? Kaya pala nawawalan ako ng pera dahil ninanakawan mo ako? Eh tayong dalawa lang dito sa bahay. Pinapaniwala ko lang ang sarili ko na baka mali lang ako. Pero ngayon, nakita kita sa akto. Mother, sorry. Palalayasin mo na ba ako? Hoy Vince, huwag mo akong idaan sa paawa. Hindi ko sinabing palalayasin kita. Pero bakit ka nangungupit? Hihiya po kasi ako sa inyo eh. Gusto ko po sanang manood ng concert. Vince naman. Sorry po talaga, Mother. Sana sinabi mo na lang sa akin. Nahihiya po kasi ako eh. Hindi naman po basic needs yun eh. Pinaaral mo na nga po ako eh. Pinapakain. Tinuturi na parang anak mo. Kaya parang kalabisan po kung hihingi pa po ako sa inyo. Eh ang pagnanakaw. Hindi ba mas kalabisan yon? Mother, sorry po talaga. Mabuti na lang at nalaman ko ng maaga. Paano kung masanay ka na? Magiging normal na lang sa'yo ang magnakaw. Gawin mo ang madaling paraan para makuha ang gusto mo. Kung tinuturing mo akong totoong mother, hindi ka gagawa ng kalabisan na katulad nito. Mali po ako. Mali po talaga yung ginawa ko. Huwag na huwag mong ugaliing maging sinungaling at magnanakaw, Vince, ha? Oo, bakla tayo. Pero hindi tayo sinungaling at magnanakaw. Hindi ako nahihiya sa pagiging bakla ko. Ang dapat mahiya yung nagnakaw at nuknukan ng sinungaling. Mother, pasensya na po. Sorry po talaga. Aalis na lang po ako. O aber kung aalis ka, saan ka naman pupunta? Maghahanap po siguro ng trabaho. Hindi ko po alam. Hindi, huwag kang umalis. Po? Ipangako mo sa akin at sa sarili mo na hindi mo na uulitin pa to. Masama ang manloko ng kapwa. Masama ang maging buhaya. Ayaw kong magpalaki ng buhaya. Ang gusto ko, matinong tao. Naiintindihan mo ba?
Mother, ang bait-bait niyo pa rin po sa akin kahit ganun na po yung ginawa ko sa inyo. Paprangkahin na kita, ha? Red flag talaga ang ginawa mo pero napamahal ka na sa akin eh. At gusto kong intindihin ka at gabayan para maging mabuting tao ka. Ha? Yes, Mother. Magiging mabuting tao po ako. Huwag lang sa salita, ha? Gawin mo, Vince. Gawin mo! Yes, Mother Annabella. Ay! Go, Vina! Hindi pwedeng buwakelya ang baklush na pretty! Basta mag-aral ka, ha? Hindi kita susukuan. Ipaglalaban ko ang mga pangarap mo sa buhay kasi that's how to mothering a beautiful daughter should be. Wow, English! Nag-aral kaya ako. Ang galing niyo nga po, Mother eh. Idol ko po kayo. Asus. O ito, bibigyan na kita ng perang pambili mo ng ticket para rumampa ka ng bongga. Bibigyan pa kita ng extra para may pambili ka ng outfit mo. Talaga, Mother? Kailan ba ako nangako na hindi ko tinupad? Oh, never pa po. O never naman pala eh. Kaya bongga ka sa concert. Yay! Thank you po, Mother. I love you. Oy, English! I love you too, anak. Papa Dudut, iginapang ko ang pag-aaral ni Vince dahil nakikita kong eto ang yaman na pwede kong ibigay sa kanya. Mahirap ang mag-aral. Naranasan kong igapang ang sarili ko at ayaw kong maranasan ni Vince ang paghihirap na yon. Sa totoo lang ay marami na akong baklang natulungan. Pero iba ang sitwasyon ni Vince kasi kinupkup ko siya at parang ako na ang naging nanay niya. Bilang isang ina ay tinupad ko ang aking obligasyon sa anak, ang suportahan ang kanyang pag-aaral at pangarap sa buhay. At sobrang saya ko po nang makapagtapos siya ng high school, Papa Dudut. Proud na proud ako sa kanya at sa sarili ko na kaya ko palang maging isang ina at tatay sa isang hindi ko kadugo. Pero trinato ko talagang anak. Siyempre may mga lalaki din naman ako kaya may mga masasayang araw din ang puso at katawang lupa ko. Pero iba rin talaga nang dumating si Vince, Papa Dudut. Nabihag niya ang puso ko nang biglang magpakita itong si Andrew sa akin. Sa bahay ko na tumira itong si Andrew, may mother at father na itong si Vince na anak-anakan ko. At tuwing umuwi si Vince galing sa school, sa college ay parang perfect family talaga kaming tatlo. Ang saya-saya ko po, Papa Dudut, pero may ginawa si Andrew na red flag sa akin. Andrew, Han, bakit ka nangupit? Bakit mo ginalaw yung ipon ko? Han, kasi Ang ayaw ko, yung sinungaling na nga, magnanakaw pa. teka lang. Ano kasi Han eh? Han, kasi Sige, magsinungaling ka pa. makinig ka. Kailangan ko lang kasi. Nasa ospital ang nanay ko sa Cebu. Yun. Ano? Oo. Tama ang narinig mo. Nasa ospital siya. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit kailangan mo pang nakawin ang pera ko? 2 beses ka pang nangupit. Sorry na. Aaminin ko, nagkamali ako. Pero ano yung una last week? Anong dahilan mo kung bakit mo kinuha yung pera ko nun? Yun na nga. Humihingi ang nanay ko. Unang nagkasakit ang tatay. Tapos siya. Yun. Ganun. Ay, umayos ka Andrew ha. Akala ko nga si Vince ang kumuha ng pera. Kung hindi ko lang nakita sa bag mo bago ka pa umalis ng bahay, malamang si Vince pa rin ang pagdududahan ko. Kawawa naman yung anak ko. Pinagdudahan ko pa siya. Pero yun nga, imposible ding ganun kalaki ang kinuha niya kasi para saan niya gagamitin. Han. Sorry na talaga.
Nagkamali ako. Han, sa susunod magsabi ka. Hindi naman ako naging madamot sa'yo. Binibigyan nga kita ng panggastos mo habang wala ka pang trabaho, di ba? Nahihiya na ako sa'yo. Huwag ka nang mahiya. Ngayon pa ba na asawa na kita? Nakita ko ng lahat sa'yo. Masama ang ginawa ko eh. Alam kong napipilitan ka lang dahil sa sitwasyon. Tama. Kaya ang lakas mo sa akin, Han eh. Kasi, naintindihan mo ako. Basta pagsusumikapan ko yung training ko para makapagtrabaho ako. Makapag-abroad. Basta paghusayan mo. Saka, baka kapag nakapag-abroad ka na, kalimutan mo na ako at magkaroon ka na ng ibang babae. Han, hindi ako ganun. Tumatanaw ako ng utang na loob. At saka, mahal kita eh. Totoo. Talaga ba? Oo. Mahal na mahal kita. Ay, Han, hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Vina, Mother? sorry anak. Mother, bakit po? May kasalanan ako sa'yo anak. Kasalanan? Bakit po? Umupo nga po muna tayo dito sa kama, Mother. Ano po bang kasalanan ng sinasabi ninyo? Nagkulang kasi ang pera ko. Kaya naisip ko na baka kumuha ka. Ano po? Kaya nga magsasorry ako kasi ikaw ang naisip ko. Mother naman. Mali nga ako. Nakonsensya ako at ikaw ang naisip ko. Pero ang totoo, si Papa Andrew mo ang kumuha. Ano po? Nagnakaw siya sa inyo? Ang lupit naman, ninakawan pa kayo? Pero okay na. Nagkaayos na kami. Talaga ba, Mother? Yesterday, ngiti pa lang niya, wala na. Ang rupok ko. Iba talaga, in fairness. Well, yummy naman si Papa Andrew. Truly, ang muscles, ang face, ang performance, pang opera. Mapapanganga ka talaga ng bongga. Mother, ha? Mukhang nandidiri ka. Baka ikaw, may nililihim ka na sa akin. Over? Wala po akong nililihim. Ano naman po ang nililihim ko sa inyo? Love life. Mother, wala pa. Gusto kong graduate muna ng college. Hard to get tayo, ganon. Talaga. Yes. Vina, hindi kita pinagbabawalang magka-BF, ha? Kaya ayokong maglihim ka. Mother, kung magkaka-BF man po ako, ikaw agad ang unang makaka-nose. Pero, Ano-ano, ha? Rampa-rampa lang po muna. Hindi po ako pwedeng magka-Andrew tulad mo. Uunahin ko po muna magka-diploma. Ay, very good. Ganyan nga. Hindi talaga ako nagsisisi na inampon kita. Proud ako sa'yo, anak. Proud na proud ako sa'yo. Papadudod, sobrang panatag ng loob ko sa aking mag-ama. Sobrang saya namin sa bahay at feeling ko talaga ay perfect na ang lahat. Naayos ko na yung pinakaayaw ko sa tao, yung magnanakaw at sinungaling. Pero pansin ko ay hindi na pera ang nawawala sa bahay, pati mga gamit. Hindi ko malaman kung sino ang gumagawa kasi maraming beses din na pumunta ang mga kaibigan ko, kaibigan ni Vince at kaibigan ni Andrew sa bahay. Baka nasa lisi lamang kami. Saka kapag nawawalan ako ng pera ay hindi ako nakakahanap ng bakas kung sino nga ba ang kumukupit. Kaya naman nagpalagay na ako ng CCTV sa kwarto nang hindi nila alam para malaman ko kung sino ang
nagnanakaw. Pero sobra po akong nasaktan sa aking mga nakita. Nagpatira pala ako ng buwaya sa bahay. Ang lala na pala kasi araw-araw akong niloloko. Araw-araw akong pinapaniwala na pamilya ang turing sa akin at hindi ako pinagsasamantalahan. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. May mga bagay siguro na hindi mo talaga hawak. At darating na lamang ito at magdadala ng sakit sa puso mo. Akala ko talaga na magiging maayos na kaming tatlo. Na parang ang bahay-bahayan naming laro ay totohanan na. Pero hanggang laro lang pala talaga ang lahat. At tulad ng mga laro ay may talo. Mukhang talo ako dito, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kailangan kong magpakatatag at lumaban pa rin. Marami na akong pinagdaanan para hindi ko kayanin ang dagok na ito sa buhay ko. Isang kagimbal-gimbal ang nalaman ko. Nangungupit pa rin si Andrew ng pera at huling-huli ko ito sa CCTV. Ang niyayakap ko pala tuwing gabi ay isang kawatan at sinungaling. Kung titignan ay mabait naman si Andrew sa akin. Nabibigay niya ang pangangailangan ng katawang lupa ko. Nilalambing niya ako, niyayakap at naiisip ko na ganito talaga siguro kapag bakla. May mga lalaking talagang mapagsamantala at ginagamit ang kahinaan namin. Ilang araw din akong hindi nakatulog. Hindi ko siya makumpronta kasi ayaw kong mawala siya sa akin. Nasanay na ako na siya lang ang lalaki sa buhay ko. Kaya hinahayaan ko na lamang. Papa Dudu, tuwing pumapasok ako sa trabaho ay napapanood ko sa app ko sa phone ko ang kuha ng CCTV. Dito na ako nagtataka kasi bakit pumapasok si Andrew sa kwarto ng anak ko. Nagnanakaw din ba siya? Hanggang sa iba na ang kutob ko. Pinalagyan ko na rin ng CCTV ang kwarto ni Vince. Hindi nila alam na may CCTV na pala ang loob ng bahay. Doon ko nalaman na may relasyon ang dalawa. Kaya nung nakita ko sa akto ang ginagawa nila ay dali-dali akong umuwi ng bahay para mahuli silang dalawa, Papa Dudut. Mother? Han? Kayo! Tama na! Andrew! Tama na! Bakit si Vince pa? Bakit? Rene! Han! Huwag mo ako matawag-tawag na Han! At ikaw, Vince! Ang landi mo! Bakit si Andrew pa? Mother! Huwag mo akong madaan-daan sa paiyak-iyak mo! Pinakain kita! Binihisan! Ginawang tao! Pero isa ka palang ahas! At ikaw lalaki ka! Ang sama mo! Ang sama-sama mo! Namumuro ka na sa pananakit ha? Karapatan kong saktan ka! Kasi ginawa niyo kung tanga! Rene ha, pigilan mo na to. Titigilan ko na talaga! Dahil palalayasin ko kayong dalawa! Lumayas kayo! Ano? Rene naman. Huwag naman ganun. Ano huwag? Matapos kong malaman ang kahalayan niyo! Sa anak pa natin talaga, Andrew! Rene naman. Pareho naman kayong bakla ah. Mapagbigay lang. Kasiyahan lang. Anong kasiyahan? Saka ano yung pangungupit mo? Kasiyahan lang din? Anong pangungupit yung pinagsasasabi mo? Wala akong kinupit ha. Ay talaga naman!
Ang magnanakaw! Kapatid talaga ng sinungaling! Wag mo akong pagbibintangan. Ikaw pa ngayon ang nagbabanta! May ebidensya ako! Ano? May CCTV ang buong bahay na to! Lahat ng galaw sa loob ng bahay nakikita ko! Ang pagnanakaw mo! Ang kahayupan yung dalawa! Kaya lumayas na kayo! Layas! Mother! Huwag mo akong matawag-tawag na mother! Wala akong anak na malandi at inaasa sa sarili niyang... Bakit mo nagawa sa akin yun, ha? Kung makaiyak ka naman, nakinabang ka rin naman sa akin ah. Nakinabang? O nabulag ako? Na akala ko matino kang tao? Nabudol mo ako? Pero ngayon, tama na ang katangahan ko sa isang tulad mong walang kwenta! Magnanakaw! Lumayas ka na! Kung hindi, ipapakulong kita! Papa Dudut, sobrang gumuho po ang mundo ko ng araw na yon. Nagalaga pala ako ng ahas at buwaya sa aking bahay. Sa araw ding yon ay pinatatag ko ang sarili ko. Hinanda ko ang puso ko. Kahit na anong iyak at paghingi ng tawad ni Vince ay hindi ko talaga binuksan ang puso ko. Hindi po pwedeng lumambot kasi ibang klaseng pagtataksil na ang ginawa niya. Nararapat lang na umalis na siya. Wakasan ang naging ugnayan naming dalawa. Inahas na niya ako ang mother niya. Wala na ang kahit na anong etsyos ang magpapabago sa desisyon ko. Nakita ko sa mga mata ni Vince na sobrang ayaw niya akong iwanan. Pero guilty siya sa ginawa niya. Si Andrew naman, mas nakita ko ang totoong kulay. Katulad lamang siya ng mga lalaking mapagsamantala sa mga bakla. Hindi ko naman nilalahat ang mga lalaki dahil may mga lalaki namang talagang genuinely na minamahalang karelasyon na bakla. Siguro hindi lang po ako pinalad. Naging tahimik ang bahay, wala nang Andrew at wala na ring Vince na nagchuchuk-tsakan kapag nakatalikod ako. Sa totoo lang, na-miss ko po si Vince. Umiiyak ako kasi nasasayangan ako sa kanya. Pero ginusto niya ang ginawa niya, ginusto niyang lokohin ang nag-iisang baklang nagpaka-mother sa kanya. Matapos ang halos 1 linggo ay bumalik si Vince, nagmamakaawa at humihingi ng patawad sa akin, Papa Dudut. Maupo ka sa sala. Mother, sobrang nagsisisi na talaga ako sa nagawa ko sa'yo. Mother, ayaw kong mawala ka. Ayaw kong mahiwalay sa'yo. Vince, hindi ako nagkulang ng pangaral sa'yo. Hindi kita sinasaktan. Tinrato kitang tao. Hindi ako nagdalawang isip na kupkupin ka. Gawing anak-anakan ko. Pinangarap ko na sana makuha mo yung gusto mo sa buhay. Sinuportahan kita, di gaya ng nanay ko sa akin. Pero ang sakit. Ang sakit-sakit ng ginawa mo sa akin. Alam ko naman po eh. Sobrang sama ng nagawa ko po sa inyo, Mother. Nagsisisi na po talaga ako. Naaalala mo dati, yung pangungupit mo ng pera. Pinangaralan kita. Sabi ko sa'yo ang magnanakaw, isang malaking sinungaling. Akala ko napatino kita. Nakaka-frustrate na hindi pa rin pala. Hindi lang pera ang ninakaw mo, kundi ang relasyon ko sa isang lalaking wala namang kwenta.
Pero salamat na rin sa'yo at natauhan ako sa Andrew na yon. Hindi na ako nabulag sa papandesal niya. Mother, patawad po. Hindi ko na po gagawin sa'yo yung ganun. Magpapakatino na po ako. Gusto ko po kasing makasama kayo sa pagtupad ng mga pangarap ko eh. Vince, I'm sorry. Buo na ang desisyon ko. Naaalala mo? Kusa akong lumaya sa pamilya ko at gumawa ng sarili kong buhay dahil napuno na ako sa pananakit ni nanay. Nakaya kong mabuhay. Nakaya kong maging tao. Hindi malayong kaya mo ring maging tao. Mother naman. Please. Give me another chance. Ay, maraming chance na ang binigay ko sa'yo, Vince. Marami na. Hindi sa lahat ng oras na kapag nagkakamali ang isang tao, bibigyan na naman ng chance. Puro tayo chance pero walang accountability. Kaya tayo hindi umuusad sa buhay. Ang gusto ko, mamuhay na walang mga taong gahaman, mapanlinlang at sinungaling. Mother, luluhod po ako. Magmamakaawa. Sana mapatawan niyo po ako. Wa-epek sa akin yan. Huwag mo nang gawin. Alam mo, ang dapat mong gawin ay humahanap ng trabaho para mapagpatuloy mo yung pag-aaral mo. Sayang naman yung nasimulan mo. Saka, sige na. Ito, kunin mo tong pera para may pangsimula pa. Ito na ang huling tulong ko sa'yo. At wag na wag ka nang magpapakita pa sa akin. Papa Dudut, sobrang sakit pala na palayain ang isang tao na sobrang minahal mo. Ang sakit sa dibdib. Parang sinasaksak ang puso ko nang makita ko si Vince na bitbit ang ibang gamit paalis ng bahay. Nang sinarado ko ang pintuan na yun ang oras na kailangan kong kalimutan ang anak-anakan ko. Mahirap pero kailangan kong gawin. Sa ngayon, Papa Dudut, ay mag-isa na lamang po ako. Wala nang Andrew, wala nang Vince sa buhay ko. Pero natutunan ko na rin na hindi pala sukatan ng pagmamahal ang pagtitiis sa sakit at kasinungalingan. May mga kaibigan naman akong nananatili at doon ko nahanap ang lakas na muli akong bumangon. Para sa akin, Papa Dudut, walang masama sa pagiging bakla. Hinding-hindi ko ikakahiya kung sino po ako. Pero mali ang magnakaw, mali ang manloko at mali ang magsinungaling sa taong nagmahal at nagtiwala sa iyo ng totoo. Doon ako labis na nasaktan, Papa Dudut. Doon ako natuto. Ngayon ay mas maingat na ako, mas matatag at mas pinipili ko na lamang ang mga taong karapat-dapat sa pagmamahal ko. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rene, aka Rena Bella. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Magkakaiba tayo ng kinakatakutan. Hindi lang kasi mga multo o mga kaluluwang hindi matahimik ang maaaring magbigay ng takot sa buhay natin at makapagpabago ng takbo nito. Yun ay dahil meron din tayong sariling multo. Tulad na lamang ng mga mabibigat nating problema na para bang kakambal na natin mula nang magkamuwang sa mundong ito. At ang pinakamahirap ay ang paghahanap ng solusyon sa mga problemang yon. Pero hindi lahat sa atin ay lumalaban ng patas at pinipili na lamang yung mas madaling paraan.
kung saan ay hindi mo aakalain na yun pa ang magbibigay ng matinding takot na hindi mo pa nararanasan. Ganito ang sinapit ng kabarangay nating si Onyok. Pumasok siya sa isang sitwasyon na nagpagaan ng buhay niya pero maging magaan pa rin kaya ito hanggang sa huli. Ating pakinggan ang kanyang storya dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Palagi po akong nakikinig sa inyong programa kasama ang mga kapwa ko tricycle driver dito sa amin. Hanggang sa naisipan ko nga rin pong sumulat at ibahagi sa inyo itong kwento ko. Batid ko po na maaari akong mahusgahan sa ibabahagi kong kwento pero nais ko rin kahit papaano ay makapagbigay ng aral sa kapwa kong nakaranas na rin po nito. Onyok na lamang po ang itawag ninyo sa akin, 20 years old po lamang at isang taunang tricycle driver. Matangkad, moreno, pero hindi gaanong pinagpala pagdating sa itsura. May ilan nga nagsasabing medyo hawig daw kami noong sikat na komedyanteng si Empoy. Kahit ang totoo ay mas mukhang tao pa siya kesa sa akin. Pero hindi naman mahalaga sa akin kung gwapo ako o hindi. Depende na lamang yon sa confidence level. Hindi po ako nagkakaroon pa ng nobya, Papa Dudut. Ni isa sa mga sinubukan kong ligawan ay hindi ako pinagbigyan at naiintindihan ko rin naman sila. Huminto na ako sa pag-aaral matapos makagraduate ng high school. Pasangawa po ako nang makatapos. Nakiusap lang kasi sa eskwelahan ng kuya ko para bigyan ako ng isa pang pagkakataong maipasa ang huling taon ko. Ang kaso tulad ng ibang pamilya, wala sa amin ang may kakayahang patungtungin pa ako ng kolehiyo matapos kong graduate ng high school. Hindi ko rin naman iniisip na mahalaga pa ang makapag-college dahil sapat na sa akin na may kinikita araw-araw at may nayahain pa sa mesa. Bale, 3 po kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Ulila na kami sa mga magulang. Factory worker ang kuya ko at maswerte namang nakapag-aral sa kolehiyo ang bunso kong kapatid. Sa tulong ni kuya ay posible na para sa amin ang may makapagtapos ng pag-aaral. Papadudot madalas ako sa inuman noon pero na mangyari ang isang aksidente ay hindi na ako muli pang uminom ng alak. Sinundo ako noon ni tatay dahil lagi na lamang akong inaabot ng madaling araw sa inuman. Nagkagulo doon at aksidenteng nasaksak ng isa sa mga kainuman ko si tatay. Yun po bali ang kinamatay ng tatay ko kaya mula noon ay hindi na ako nakipag-inuman ulit. Hanggang sa makilala ko ang mga taong itinuring kong parang mga tunay na kapatid. Sina Pong at Natoy. Tatay ni Pong ang may-ari ng tricycle na binaboundaryhan ko. At doon na rin kami nagsimulang maging malapit sa isa't isa. Chick boy ang isang yon, kahit na hindi naman kagwapuhan. Matanda lang siya sa akin ng 3 taon. Si Natoy naman ay parakit-rakit lang. Nagtitinda siya ng pandesal sa umaga at nagtitinda naman ng balot at chicharon sa gabi. Sa aming 3, siya talaga ang masasabing gwapo. Siya rin ang pinakamatanda sa amin sa edad na 25. Medyo hawig siya kay Jason Abalos pero hilig naman niya ang manligaw ng matatandang mapera at alam niyang hindi na magtatagal sa mundo. Tigasin at siga ang grupo namin sa buong sitio na kung tawagin ay Blondie Boys. Pare-pareho kami mga jologs ang pormahan. Lagi nakakap, may hikaw sa labi, may kung ano-anong borloloy sa katawan at isa lang ang kulay ng buhok. Gusto kasi naming maranasan na maging kakulay ng buhok yung mga kanong nakikita namin sa bayan at naisasakay paminsan. Madalas ding hindi match ang mga suot naming damit na kulang na lang ay magmukha kaming naglalakad na Christmas tree. Marami ang natutuwa sa amin pero mas marami ang naiinis. Hindi na lamang namin yon masyadong pinagtutuunan ng pansin dahil masaya naman kami sa ginagawa namin, Papa Dudut.
Tol, tinan mo si Pong oh. Tulala na naman sa kahihintay dun sa anak ng kapitbahay natin. Oo nga, pagdating nun, tululaway na naman yung kumag na yan. Magulat ka pag nangangagat na yan. Hoy, kayong dalawa! Ako na naman nakita nyo. Palibasa, walang nagkakamaling magkagusto sa inyo. Mas mabuti nang wala. Keso naman sa'yo na uugatin na lang sa panunuyo dyan sa anak ni Aling Mirna. Naku tol, baka pinapaasa ka na lang nun. Hindi naman sa sinasabi kong sumuko ka na pero parang ganun na nga. Nadali. Happy. Aba, asaran talaga ang gusto nyo? Oy, Onyok, bago ka mang asar dyan, magpatuli ka muna. Langya, 20 anyos ka na. Naunahan ka pa ng pamangkin kong 10 years old magpatuli. Baka singkunat na ng goma yan. Huy, bunganga mo. Ano ka ba? Baka may makarinig sa'yo. Bakit naman personalan ka tumira, tol? Mababawasan na angas ko niyan sa ginagawa mo eh. Oh, sino bang nagsimula? Saka kung meron mang magkakaugat dito, tong sinatoy ang mauuna. Mga mauugat na ang dinadali. Awit na, toy. Sa dami naman kasi na mas magagandang bebot dyan at mas bata pa. Nagtsatsaga ka sa mga babaeng mas marami pang kulubot sa puno ng mangga. At isang ubo na lang, sasama na sa liwanag. Sama ng ugali nyo. Parang di kayo nakikinabang sa mga binibigay ng bebot ko ah. Oo nga naman, galing sa bebot niya, kay Bebeng Kulubot. Pero tol, seryoso. Salamat dun sa dala mong biko nung nakaraan ha. Medyo kulang lang sa latik pero masarap naman. Dala ka uli nun. Tingnan mo to. Basta pagkain nagiging sipsip. Kung naghahanap ka na rin kasi ng asukal de mama, edi sana lagi tayong may happy-happy. Sus, ba't kailangan pati ako? Kaya mo na yan. Pambato ka ng Blandy Boys. Yun na nga eh. Medyo inalat ako dun sa huling bebot ko. Kuripot mga tol. Tapos ang dami pa nung pinainom sa akin. Sinadya kong lasingin para may mangyari sa amin. Naku, buti na lang. 70% ng katawan ko alakan laman. Ayun, nilasing ko rin siya. Di ako nagpaisa. Taba ng utak ah. Di ko akalain gumagana pa pala yan. Pero teka, ilang taon na nga ba yung huli mong asukal de mama? 73 na. Pero magugulat ka sa liksipang kumilos. Gusto agad umibabaw. Kung di lang ako maagap magpalusot. Grabe, mabagsik tol. Baka kung natuloy yun, para ka nang nasa loob ng kabaong. Puro panunokso na lang tong si Onyok. Subukan mo na kaya maghanap ng majojowa. Kung inaalala mo yung itsura mo, isipin mo na lang yung mga kapitbahay namin na bulag, pipi at bingi. Lahat nagkaroon pa ng asawa. Kaya huwag ka munang susuko, tol. Medyo pumalpak ka lang naman sa itsura pero kapit lang. Sira ulo. Manlalait ka na lang, ang dami mo pang pasakalye. Alam mo kasi, hindi ko pa kailangan yung mga ganyan ngayon. Tsaka ang swerte kaya na magiging first girlfriend ko. Isa pa, hinihintay ko talaga yung disenteng babaeng pakakasalan ko. Sus! Yung mga kagaya natin mga mukhang puyat na tambay, malabong makatagpo ng disenteng babae. Pero, madaling makahanap ng bebot. Isang sitsit mo lang dyan sa tabing kalye tuwing gabi. Sila pa ang lalapit sa'yo. Kahit pang load lang ibigay mo, kakasama ngayon. Watch me na lang mga tol, makakatagpo rin ako. Sandali lang tol, andyan ang bebe ko. Ayun, kaya naman pala. Sige na, puntahan mo na. Basta wag mo kakalimutan yung lakad natin mamaya. Oo, sige na. Kailan ba naman ako nawala sa mga lamay? Dun nga nabubuhay tong dugo ko sa katawan. Sige na, maiwan ko na kayo. Ibang klase talaga yung sipong. Lakas ng tama sa babaeng yan. Kala naman niya papasa siya ron. Ni hindi man lang nga siya pinapapasok sa loob ng bakuran. Tsaka kita mo yan de kotse pa. Naku tol, hayaan mo na. Malay ba natin, baka yan yung magpatino kay Pong. Yun nga lang tol, parang dehado talaga si Pong eh. Kasi parang hindi naman magpapaligaw sa kanya yun. Sa kinis ba naman ng balat nun? Mukhang alagang-alaga talaga eh. Sa bagay, may punto ka. Tayo kasi, iisa lang yung sabong ginagamit. Kung ano yung sa katawan, yun na rin para sa muka. At yun na rin panghugas ng puwet. Kaya kung meron mang magbabago dito sa kutis natin, baka magkaroon na lang ng buni o an-an. Sobra ka naman. Kahit naman mukha ako naglalakad na mais, malinis naman ako sa katawan. Baka ikaw, tamad ka kasing maligo. Nakakabawas din ang gandang lalaki pag amoy imburnal ka. Mahalaga may pera at may pumapatol pa. Pero tol, seryoso talaga ako sa alok ko sa'yo. Kung gusto mo lang naman ng easy money,
Maghanap ka na rin ng sugar mommy. Hoy Natoy, kahit ano pang mangyaring kagipitan sa akin, hindi ko masisikmura yung ginagawa mo. Sige, nandun na tayo na natatakasan mo yung mga ginojowa mong matatanda kapag nag-aaya sila ng sexy time. Pero paano kung merong hindi talaga papayag na walang mapapala sa'yo? Sus! Basic! Eh di ratsyada na. Pikit mata. Tapos pipigilan ko na lang sarili ko na huminga. Teka nga, wag mo sabihin. Para namang may maitatago pa ako sa inyo. Oo, nagawa ko na. Hindi lang isang beses. 3 na nga eh. Ha? Anak ka ng 3? Hayaan mo na nga yun. Sabi nga ng mga kapitbahay nating Englisher, mind your own business. Asikasuhin mo na lang yung paghahanap mo ng jowa. Supot ka na nga, tatanda ka pang binata. Papa Dudut, wala namang problema sa akin ang kawalan ng nobya sa loob ng maraming taon. Para sa akin kasi hindi naman yon kakulangan ng pagkatao ko. Hindi rin ako naiinggit sa mga kaibigan ko kahit nakailang nobya na sila. Noong sumapit ang birthday ko kahit matagal na akong hindi umiinom, ay hindi ako nakatanggi pa ng ilibre ako ni Pong sa isang KTV bar. Minsan lang naman yon at nakakahiya rin kung hindi ako sasama kina Pong at Natoy na nagambagan pa para i-celebrate ang birthday ko. Yun na rin ang unang beses na nagkaroon ako ng karanasan sa isang babae. Pero pagkatapos noon ay hindi na naulit ang matinding paglalasing naming 3. Isa rin sa mga kalokohan naming magtotropa, Papa Dudut, ang pagpunta sa mga lamay sa kung saan saan. Minsan pa nga ay nakakarating pa kami sa kabilang bayan. Ngunit ang ipinupunta talaga namin doon ay ang mga pagkaing hinahain sa mga nakikilamay. Pagkatapos magmukbang ay pasimple pang nag-uuwi ng pagkain. May isang gabi, Papa Dudut, na pumunta kami sa lamay ng kamag-anak ng isang barangay kagawad sa amin. Nung unay nag-i-enjoy lamang kami sa mga pagkain. Masasarap kasi ang potahing inihahain at meron pang kutkuting ipinamimigay. Pero habang pasimple ako noong nagbabalot ng iuuwing pagkain ay may naramdaman ako sa ilalim ng mesa kung saan kami nakapwesto. Meron kasing malamig na dumampi sa binti ko. Nung una ay hindi ko yon pinagtutuunan ng pansin dahil akala ko ay aso lamang yon na nakatambay sa ilalim ng mesa. Hanggang sa naramdaman kong parang may kamay na humahawak sa kaliwang binti ko. Napakalamig nito kaya nagsitayuan ang mga balahibo ko sa braso. Nang sumilip ako sa ilalim ng mesa ay tumambad sa akin ang itim na kamay na mariing nakakapit sa kaliwang binti ko. Sa gulat ko noon ay napatayo ako at muntik nang mapasigaw. Nagulat din si Pong at Natoy sa naging reaksyon ko ng oras na yon. Hindi ko rin nagawang makapagsalita kaagad dahil nang tingnan ko ulit, yung ilalim ng mesa ay wala namang kahit na ano doon. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba yon pero halos hindi ako pinatulog noong nangyari. At kahit na ilang araw nang nakalipas ay hindi ko pa rin makakalimutan, Papa Dudut. Ay, sayang naman yung kikitain ngayon. Coding kasi. Basta ako, coding o hindi, may kikitain pa rin. Sino na naman ba yung kasama mo kagabi? Baka hindi ka maniwala kapag sinabi ko sa'yo kung sino. Sino nga? Pabitin ka pa eh. Sigurado namang mas kulubot pa sa puno yun. Yung may-ari ng malaking pwesto sa talipapa. Galante, tol! Eto nga oh, easy 2K agad kahit wala pa akong ginagawa. Pinapabalik nga niya ako mamayang gabi. Magluluto raw siya ng hapunan tapos, alam mo na. Sus Mariosep, tol. Pang-4 mo na yan pag nagkataon. Baka mamaya puro buhangin na yan. O kaya mahuli ka ng asawa. Ang bano mo talaga. Papatol ba sa akin yun kung may asawa? Eh kaya nga tagtuyot, di ba? Hiwalay sila nung asawa niyang seaman. Pero patuloy pa rin ang padala ng pera para sa mga anak. Tapos, ang lakas pa ng kinikita niya sa pwesto niya sa talipapa. Nyarap, tol! Ewan ko sa'yo. Pag ikaw talaga nagkasakit, di ka namin dadalawin sa ospital. Siyempre maingat ata to. Subukan mo na rin kasi para maranasan mo na tong ginhawang nararanasan ko ngayon. Tingnan mo hindi ko na kailangang sayangin ang kagapuhan ko sa pagtitinda ng balot at pandesal.
Sa araw-araw ba naman paglalako, malapit na ako magmukhang sisiw sa balot. Alam mo tol, kahit ano pa yang sabihin mo, di ko pa rin papatulan yung alok mo. Uy, teka, sipong ba yun? Oo nga no, ngiting-ngiti ang loko. Mukhang sinagot na ng nililigawan ah. What's up for you mga guys? Anong maaalmusal natin dyan? Eto, may papandesal yung namatayan. Timplado na rin yung kape. Ano bang meron at ngiting-ngiti ka dyan? Ito na nga mga tol. Sinagot na ako ng bebe ko. Kami na. Baka naman ginugood time mo lang kami. Paano si Aling Mirna? Asar sa'yo yun ah. Siyempre, kung ano ang gusto ng anak nila, yun ang susuportahan nila. Kaya kalma. Ako pa ba? Binyagan na natin yan. Isama mo sa lamay. Sira ulo. Di naman yun garapal tulad natin. Pero saan ba tayo mamaya? Sagot ko na kung saang lamay tayo pupunta. Yung maraming chibog sana ha. Umay na ako sa mani at cornic lang eh. Huy Onyok, nakakalimot kaya yatang lamay yung pupuntahan natin. Hindi birthday yan. Pero teka lang ah, bago magkalimutan, yung nangyari dun sa huling lamay na pinuntahan natin. Oy, Onyok, ano nangyari sa'yo dun? Para kang nakakita ng multo. Ano yun? Nagparamdam na ba sa'yo yung nakaburol? Ayun, natahimik ang loko. Pero di nga, nakakita ka? Anak ng tinapa naman oh, huwag tayong magtakutan dito. Kwento mo na Onyok. Alam mo kasi, meron din naman akong karanasan dyan. Bale, dun kasi sa huling lamay na pinuntahan natin, may nagparamdam sa akin. Parang may bata dun sa ilalim ng lamesa. Hinawakan pa nga niya yung kaliwang binti ko eh. Pero nung tingnan ko ulit, bigla na lang nawala. Baka naman kasi guni-guni mo lang yun. Pambihira naman kayo. Kakapanood nyo ng horror yan eh. Ano ka ba Natoy? Naniniwala ako kay Onyok. Naranasan ko na yun. Bago ko pa kayo makilala. May pinuntahan kaming lamay nun. Kamag-anak pa nga namin eh. Tapos may sinabing pamahiin sa akin yung lola ko. Bawal daw mag-uwi ng kahit anong galing sa lamay dahil susundan daw ng malas. At yung malas na yun, baka kaluluwa pa ng patay ang sumunod sa'yo. At naniwala ka naman. Oh, baka may entry ka rin dyan, Onyok. Huwag ka na mahiya. Yun na nga eh. Hindi rin talaga ako naniniwala sa mga pamahiin na yan. Panahon pa yan ng kopong-kopong. Pero pagkatapos nung nangyari sa pinuntahan nating lamay, parang gusto ko na rin maniwala. Mga mahihinang nilalang. Basta ako, di pa rin naniniwala sa mga multo na yan. Hintayin mong pakitaan ka tapos kwentuhan mo kami. Sinasabi ko sa'yo, pati buhok mo sa ibaba itatayo pag may nagpakitang kaluluwa sa'yo. Naku Pong, tigilan mo na yan. Kumain ka na nga lang. Mukhang nalilipasan ka na eh. O baka naman napaspas ka na ng hangin sa pagmumotor mo papunta rito. Basta. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Oh, mga tol. Ito na nga't mainit-init pang impormasyong nakalap ko mula sa ating bubwit. Kabuburo lang daw. At may kaya yung pamilya. Mukhang makakapagmukbang na naman tayo nito. Sige, kita-kits na lang mamaya. Iuwi ko na tong natirang pandesal. Laman tiyan din to, mamayang merienda. Ang siba mo talaga kahit kailan, Onyok! Papadudot, hindi ko inaasahang bata pala ang nakaburol sa lamay na pinuntahan namin noon. Bandang 8:00 na ng gabi nang makarating kami roon. Hindi ko maintindihan kung bakit parang ang bigat ng pakiramdam ko nang silipin ko yung bangkay ng bata sa loob ng kabaong. Nang ibaling kasi ang tingin ko sa ibang direksyon ay may nakita kong bata na kawangis ng nakaburol. Sa pagkakataong yon, kahit na ilang kurap na ang ginawa ko ay hindi talaga nawala yung bata sa paningin ko. Ilang araw din naging laman ng isipan ko ang nakita kong yon. Naapektuhan na rin pati ang pagtulog ko na hindi naman nangyayari noon kahit palagi kaming pumupunta sa mga lamay. Isang linggo matapos ilibing yung bata ay nakita ko na naman ang kawangis nito na para bang sinusundan ako. Pauwi na ako ng oras na yon mula sa maghapong pamamasada. At inabot na rin ang gabi sa kalsada. Haharurot na sana ako noon nang biglang sumigaw yung bata para makisakay, Papadudot. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang mapagtanto ko na hindi naman pala multo yung batang nakikita ko. Nang tanungin ko siya ay nalaman kong kakambal niya raw yung ibinurol. Nagkataon pang nasira ang bisikleta niya
Nang madaanan ko at naghihintay na lamang siya ng dadaang tricycle para makauwi. Pero ang hindi ko lang maunawaan ay paulit-ulit ang masamang panaginip ko tungkol sa isang kaluluwa na hindi ko alam kung kanino at kung bakit patuloy ako nitong ginugulo. Nang panahon ding yon, Papa Dudut, ay may isang malaking problemang dumating sa pamilya namin. Nasangkot kasi sa isang investment scam ang panganay kong kapatid, kaya napilitan siyang isanla ang maliit naming bahay para mabayaran ang mga atraso niya. Dahil sa mga nangyari, sinubukan ko pang rumakit bukod sa pamamasada ng tricycle, pero hindi pa rin yun sapat para makaipon ng perang pantubos sa nakasanlang bahay namin. Pansamantalang nakitira sa tiyahin namin si Kuya. Yung bunsong kapatid ko naman ay bed spacer sa bayan kaya hindi nito problema ang uuwian. Ako naman ay nakituloy muna kina Pong dahil siksika na sa bahay ng tiyahin namin. Paminsan-minsan ay isinasama na lamang ako sa pagdi-deliver ng karne tuwing nagkakatay ng mga alagang baboy ang mga magulang ni Pong. Parang anak na rin ang turing nila sa akin kaya wala namang naging problema ang pagtuloy ko doon. Akala ko ay magiging maayos na ang lahat. Pero muli na naman akong nagkaproblema, Papa Dudut. Umuwi na ang panganay na kapatid ni Pong na dating nangungupahan sa Maynila, kasamang asawa at anak nito. Hindi ako gusto ng kapatid ni Pong kaya napilitan akong umalis sa bahay nila at pansamantalang nakitira kina Natoy. Ang kaso'y nakikitira lang din si Natoy sa tiyuhin nito kaya hindi rin ako maaaring magtagal doon. Para ako naging palaboy ng panahong yon. At dahil magulo rin kina Natoy ay madalas ay sa mga pinupuntahang lamay na lamang kami nagpapalipas ng gabi. Libreng pagkain pa pero dahil hindi naman araw-araw ay may lamay kaming napupuntahan. Minsan ay sa tricycle na ako nagpapalipas ng gabi habang si Natoy naman ay nakikitulog sa bahay ng bago nitong sugar mommy. Inisip ko na lamang na konting sakripisyo na lamang yon at darating din ang araw na gagaan ang lahat. Papadudot dahil sa sunod-sunod na kamalasan sa buhay ko ay nagpa siya akong subukan ang matagal nang inaalok ni Natoy sa akin. Ang maghanap ng sugar mommy. Nahihiya ako noon dahil parang nilunok ko rin lahat ng mga sinabi ko kay Natoy na kahit na anong mangyari ay hindi ako gagaya sa kanya at hindi papatol sa mga matatandang mapera. Sa isang lamay na pinuntahan namin ay ipinakilala ako ni Natoy sa isang matandang babaeng kamag-anak daw na nakaburol. Siya raw si Aling Henya, 60 years old at may katabaang babae. Nagpapahulugan daw siya ng mga appliances at ng mga gintong alahas. Nagpakilala rin naman ako at agad na ginawa ang mga itinurong teknik ni Natoy para makuha ang atensyon ng isang babaeng tulad ni Aling Henya. Okay naman sana dahil may itsura pa siya. Mukhang maganda si Aling Henya noong kabataan niya. Mabait at hindi siya mahirap pakisamahan. Pero bukod sa trying hard mag-English, ay tila kaaway niya ang sipilyo sa baho ng kanyang hininga. Malit na problema lamang yon kaya tiniis ko na lamang at medyo lumalayo kapag nagsasalita siya. Sa sobrang bait ni Aling Henya, ay doon na rin ako pinatira sa bahay niya. Mula rin nang tumira ko doon ay ipinakita niya sa akin kung gaano siya kahusay mag-alaga. Pakiramdam ko nga noon ay kasama ko pa rin ang nanay ko sa pamamagitan ng presensya niya. Wala ring pagkakataon na hindi niya ako pinagbibigyan sa kahit na anong hilingin ko sa kanya. Parang hindi naman kasi niya problema ang pera ng panahong yon. Ang tanging kailangan niya lang ay isang lalaking magpaparamdam ng tunay na pagmamahal at magmamalasakit ng tunay sa kanya bilang isang babae. Kumusta naman sa bahay niyo, Pong? Ayun, mula nung dumating sina Kuya, palagi na lang maingay sa bahay. Ang gulo nga eh. Pero aalis na rin yata sila sa susunod na linggo. Pag nakaalis na sila, pwede ka na ulit bumalik sa amin. Naku, Tol, di na. Ayos na ako kina Aling Henya. Tsaka nakakahiya sa mga magulang mo kung babalik pa ako ron. Sus! Sa kanila ka pa nahiya. Mas anak pa nga turing ng mga yun sa'yo kaysa sa akin eh. Yun nga lang, mas pogi ako kaya ako pa rin ang lamang. Yabang nito. Uy, lamang ka lang sa akin ng 2 paligo. At least ako, binibini ang ginujowa. Makurba, makinis at mabait.
Matapang din. Kaya akong ipaglaban. Sus, tingnan natin kung hanggang saan kakayang ipaglaban nun sa nanay niya. Oo na, naisip ko na rin naman yan. May tiwala naman ako sa kanya. Pero tol, salamat ah. Kahit di ka na nakatira sa amin sinamaan mo pa rin ako sa pagde-deliver ng mga karne ngayon. Alam ko kasing mas kabisado mo dito sa atin Drama mo? Para ito lang Tsaka pambawi ko na rin to sa pagpapatuloy nyo sa akin ng 2 linggo sa bahay nyo. Ay, siya nga pala. Di pa nagpapakita sa atin si Natoy Ano na kaya nangyari dun? Nako, baka napikot na. Hilig kasi sa asukal de mama. Baka sa susunod, hindi na lamay ang pupuntahan natin, kundi kasal na. Ikaw, pasmado talaga yung bibig mo. Ay, oo nga pala Ikaw rin. Nyok, bakit? Natahimik ka ata bigla. Baka napasobra yung sinabi ko. Pasensya ka na talaga. Shh! Huwag kang maingay. Wala ka bang napapansin sa dinadaanan natin? Ha? Anong ibig mong sabihin? Wala nang kahit isang sasakyang dumadaan dito pag ganitong oras. Dito kasi sa may pakurba marami na aksidente. Ilan na rin yung namatay dito. Huy! Ba't naman ngayon ka pa nagkukwento ng ganyan? Kinikilabutan na ako. Hindi kita tinatakot Pero tol, may nagpapakita raw dito tuwing gabi. Nawala sa isip ko kanina nagagabihin tayo. Patay. Grabe naman Parurutin mo na kaya tong tricycle mo. Baka mamaya bigla na lang may lumitaw dyan sa unahan natin. Maaksidente pa tayo. Sira ulo, anong paharurutin? Puro pakurba dito. Biyahing langit yata gusto mo Teka, ba't parang bumabagal pa takbo natin? Oo nga, bumabagal tayo. Tinamaan naman ang lintik Huwag naman sana. Mukhang masisiraan pa tayo rito Naku, yari. Tumirik na yung tricycle. Anak ng, ngayon pa talaga uminto tong tricycle mo. Utang na loob, wag ngayon. Subukan mo ulit. Sige na, tol. Wala pa namang kabahay-bahay dito. Eto na nga nakakailang padyak na ako. Naku naman. Iwan na natin yan. Maglakad na lang tayo. Ano? Seryoso ka ba? Pwede naman nating balikan tong tricycle bukas ng umaga. Mayayari tayo sa tatay mo nun. Baka bukas wala na tayong abutang tricycle. Sandali. Naramdaman mo yun, tol? Nyok, may bata. Ayun Ha? Saan? Tol, hindi umaalis yung bata. Sibat na tayo. Bilisan mo, Pong! Parang may sumusunod sa atin! Alam ko, pambira. Naiihi pa naman ako sa sabog ng pantog ko. Kaya nga, bilisan mo pa! Sandali, hindi ko na kaya. Hintayin mo ko. Kailangan ko nang ilabas to. Anak ng tokwa ka naman, ngayon ko pa ihihi talaga. Pong, ano na? Di ka pa matapos dyan? Eto na nga, tapos na ako. Tara na, bilis! Huwag kang lilingon, tol! Diretso ko lang sa pagtakbo! Papadudot halos mapaihi kami ni Pong sa mga brief namin sa takot ng oras na yon. Ramdam kasi namin na hindi kami nilulubayan ng sumusunod sa amin. At kahit nga hindi naman kami paladasal ay napadasal kami ng ilang beses. Mabuti na lamang at malapit na rin kami noon sa parting meron ng mga bahay. Masyado kasing liblib yung dinaanan namin at wala ni isang bahay na nakatirik sa tabing daanan kaya gano'n na lamang ang takot namin ni Pong. Nakuha naman namin yung tricycle kinabukasan at katakot-takot na sermon ang inabot namin sa tatay ni Pong. Matapos yon, Papadudot, ay nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ni Aling Henya. Sa tulong ng mga regalo niyang alahas sa akin at sa perang ipinapahiram niya ay natubos na namin ang bahay mula sa pagkakasangla nito. Laking tuwa naman ang panganay kong kapatid dahil wala na siyang iba pang aalalahanin. Maliit lang naman yung bahay namin kaya hindi naman OA ang presyo ng pagkakasangla ni kuya. Nang panahong yon kasi ay nahirapan din ang kuya ko na makahanap ng trabaho kaya nagkasya na lamang muna sa paraket-raket. Kahit pag-online selling ay pinasok na rin niya para lamang kumita ng pera.
Nakabalik na rin siya sa bahay namin at paminsan-minsan ay umuuwi roon ang bunsong kapatid ko. Ako naman kahit gustuhin kong bumalik ay hindi ako pinayagan ni Aling Henya. Ayaw niya raw kasing maiwan ng mag-isa at muling mabalot ng kalungkutan. Hindi niya rin ako pinipilit kapag gusto niyang may mangyari sa amin, na lagi ko namang tinatanggihan. Kung ano-anong palusot na ang ginagawa ko dahil kahit malaki ang naitutulong ni Aling Henya sa amin, ay hindi ko talaga masikmurang gawin yon. Hanggang sa inaya na nga ako ni Aling Henya sa isang date para sa birthday niya. Nag-alangan ako, Papa Dudut, dahil alam kong maaaring hilingin na sa akin ni Aling Henya ang sexy time na matagal ko nang ipinagkakait sa kanya. Kaya naman nang hingi na ako ng tulong sa mga kaibigan kong sina Pong at Natoy. Pong, maliit tong polo mo. Wala bang medyo mas maluwag naman? Para na akong suman dito eh. Mas mukha kang palaman pag nasa kama na ni Aling Henya. Ayan, nagsisimula ka na naman. Palibasang bata pa ng bebot mo. Baka paglabas nyo ni Aling Henya, mapagkamalan pa kayong mag-ina. Oh, sinatoy na ata yan. Pasok! Pakatok-katok ka pa. Mukha ka namang akyat bahay. Ang init naman ng dugo mo sa akin, boy. Teka, anong meron at nagsusukat niyang si Onyok? Namimili ng isusuot sa burol niya. Burol? Pambihirang tao to. Gwapo ka sana, slow ka lang. Di mo ba nakikita? Nagsusukat ng damit para sa date nila ni Aling Henya. Mukhang patay na dun tong tropa natin eh. Ayos ah! Ibibigay mo na ba ang price ni Aling Henya? Parang kailan lang diring-diri ka ron nung tawagan ka tapos di nagsasalita. Tapos hinihingahan ka lang ng malaswa. Yak! Tigilan nyo nga ako. Huwag mo nang paalala yung Natoy, para ka naman tangay. Date lang naman yung gagawin namin mamaya. Walang mangyayari, tagaan nyo yan sa bato. Hindi ko nga alam kung makakatagal ako sa amoy utot niyang hininga eh. Sus! Nasabi ko na rin yan noon. Alam na alam ko na yan. Teka, may ibibigay ako sa'yo. Oh, eto. Di ko nagamit. Sa'yo na. Ano yan, kondom? Uy, anong trip mo? Itago mo nga yan. Di ko kailangan yan. Baka ang ibig mong sabihin, di mo pa kailangan. Ang hirap talaga pag gwapo ka lang no, Natoy? Tama naman si Onyok. Sakaling gawin nga nila yun, hindi na nila kailangan ng proteksyon. Sisenta na si Aling Henya. Menopause na yun. Kahit ilang Happy New Year pa yan, walang mabubuo. Oo nga no. Pasensya na. Puyat lang. Ano tol? May napili ka na ba dyan sa mga damit ko? Di mo naman kailangan ng masyadong magara. Simple lang naman manamit si Aling Henya. Parang ayoko na nga tumuloy. Kaso hindi naman pwede. Ay, Natoy, baka pwede namang sumab ka muna sa akin. Kahit ngayon lang. Tol, kota na ako dyan. Sige na, magbihis ka na. Hindi naman natin kailangan magpapogi para magustuhan ng iba eh. Dapat tanggap tayo sa kung ano man tayo. Jologs lang naman tayo, pero masarap ding magmahal. Ayun, may nasabi ka ring matino. O paano, ihatid pa natin tong tropa natin sa date niya. Uy, seryoso ba kayo dyan? Uy Pong, lulubos-lubusin ko na. Maikiligo na rin ako rito. Sure my friend, feel at home. Sige, banyo na ako. Sige lang. Orasan natin si Pogi. Tingnan mo, wala pang 5 minuto yan maliligo. A few moments later, Sabi ko sa'yo eh, ayan tumigil na magbuhos. Wala pang 5 minuto. Ang tibay. Kung maligo parang pato. hayaan mo na. Malay mo, mas gusto ni Aling Henya yung maalat-alat yung balat. Sa bagay. Mga tukmol, nakaligo na ako't lahat, ako pa rin topic nyo. Pogi mo kasi, di kami makatiis. Aba, mukhang di ka na namin kailangang ihatid ha. Sinusundo ka na ng asukal ni mama mo. Ha? Paano nyo nalaman nandito ako? Sus, magugulat ka pa. Para namang may maililihim ka pa dyan kay Aling Henya.
Bilisan mo na dyan. Magsuklay ka tsaka magpabango. Teka nga, lalabasin ko muna. Sama ako. Uy, Onyok, sumunod ka agad sa amin sa labas. Aling Henya, saglit lang ho. Nagpapapogi pa kasi si Onyok eh. Palabas na rin yon. Aling Henya, kayo na pong bahala sa tropa namin ha. Ingatan nyo ho. Tsaka dahan-dahan lang kasi birhin pa yan. Huwag kayong mag-alala. Nasa mabuting kamay ang si Onyok. Hindi ba, baby? Ayos ah. Sabay pa kayong naubo ah. Oh, Onyok, nandito ka na pala. Aling Henya, ingat ho kayo. Nyok, saglit lang yan. Boundary ka na. Papa Dudut, hindi ako tinigilan ng mga kaibigan ko sa panunukso nila. Sa awa ng Diyos ay hindi pa rin nangyari ang kinakatakutan ko. Halos hindi ko na rin namalayan na mahigit 1 buwan na pala ang relasyon namin ni Aling Henya. Sabi niya ay mukhang magtatagal pa raw kaming dalawa kaya dapat ko nang sanayin ang sarili ko na tawagin siyang ma o mama kapag magkasama kaming dalawa. Medyo alangan daw kasi kung Aling Henya pa rin ang itatawag ko sa kanya. Gayong nagsasama na kami sa iisang bubong. Si Nadoy naman ay himalang tumagal sa huling sugar mommy niya. Nakabili pa ito ng sariling tricycle na pinapasada. Gamit ang perang bigay ng bagong bebot niya. Halos singtanda rin daw ni Aling Henya yung sa kanya. Sa tinagal-tagal Papa Dudut ay minsan na rin pumasok sa isip ko na hiwalayan na si Aling Henya. Para sa akin kasi wala nang dahilan upang ipagpatuloy pa ang aming relasyon dahil hindi ko naman kayang suklian ang pagmamahal niya para sa akin. Pero kahit papaano naman ay napapalapit na rin siya sa akin at nagmamalasakit na rin ako sa kanya ng totoo. Kaso nga lang, alam ko naman sa sarili ko na walang patutunguhan ang pagsasama namin. Marahil ay maraming maiinis sa akin mula sa mga kabarangay natin dahil sa mga nagawa ko. Pero kahit nadala lamang ako ng matinding kagipitan ay hindi naman nawala sa akin ang kagustuhang magpakatotoo na lamang kay Aling Henya. Nang malaman din ng kuya ko kung saan galing ang perang ipinantubos ng bahay namin ay halos masuntok niya ako. Hindi niya raw kasi lubos akalaing magagawa kong manloko ng tao para lamang sa pera. Sana raw ay naging aral na sa akin ang nangyari sa kanya. Kaya naman doon na nabuo ang desisyon ko na magtapat at tuluyan ng hiwalayan si Aling Henya. Ang problema lang Papa Dudut ay hindi ko alam kung papaano yon sisimulan. Gayong hulog na sa akin yung matanda. Sa kabila ng mga kalokohan ko sa buhay, Papa Dudut ay hindi pa rin nawawala yung mga kababalaghang nararanasan ko. Mula nang maging kami ni Aling Henya ay hindi na ako nakakapunta pa sa mga lamay. Sina Pong at Natoy na lamang ang madalas na nagkakasama sa mga lakad. Wala pa akong pinagsasabihan ng tungkol sa panaginip kong paulit-ulit na gumugulo sa aking isipan. Isang babaeng walang mukha ang nagpapakita sa panaginip ko. Galit na galit at tila may nais ipahiwatig sa akin. At para magkaroon ng panandaliang katahimikan ay inisip ko na lamang na simpleng panaginip lamang yon at wala talagang ibig sabihin. Nang minsan akong mapadaan sa pwesto ng kilalang albularyo sa sityo namin, hindi ko inaasahan ang biglang pagtawag niya sa akin. Akala ko naman noon ay aalokin niya lamang ako ng mga binebenta niyang herbal at mga langis na panghilot para sa mga sakit-sakit sa katawan. Kaya agad ko siyang tinanggihan. Pero sadyang mapilit yung matanda. Hinabol niya ako at hinawakan ang magkabilang palad ko habang may sinasabi tungkol sa isang panaginip. Nagulat ako Papa Dudut kung paano niya nalaman ang tungkol doon gayong wala pa naman akong ibang pinagsasabihan. Halos hindi ako makapagsalita nang magalit sa akin ng albularyong yon at tahasang sinabi na matuto raw akong irespeto ang mga taong namatay na. At alam na alam ko kung ano ang tinutukoy niya. Walang iba kundi ang kalokohang ginawa namin sa mga lamay. Yun daw ang dahilan kung bakit ako sinusundan ng mga kaluluwa ng mga namatay sa pinupuntahan naming lamay. Marahil ay hindi lang ako ang nakakaranas noon. Pero nawalan ako ng lakas ng loob para tanungin ang mga kaibigan ko tungkol doon. Sa kabila ng mga nalaman ko mula sa albularyong yon ay pinili ko pa ring manahimik at ilihim na lamang ang tungkol doon.
Hindi pa rin kasi nawawala sa isip ko na maaaring gawa-gawa lamang yon ng matandang albularyo para takutin ako. Habang tumatagal naman, ang hindi ko pagtatapat kay Aling Henya ay mas lumaki ang problema ko. Sa totoo lang kasi ay mas natatakot pa ako sa ideyang baka hindi na ako hiwalayan pa ni Aling Henya kaysa sa mga sinasabi ng albularyo sa akin. Kaya naman kahit alam kong makakasakit ako ng damdamin ay tinuloy ko pa rin ang bala ko, Papa Dudut. Onyok, baby! Huwag ka nga alis, ha? Bukas ka na umuwi. Tatapusin ko lang tong paliligo ko. Lalabasin na kita dyan. Hindi ako aalis, ma. Dito lang ako, promise. Okay, baby. Wait for mama. Magpapabango ako ng todo para sa'yo. Para naman hindi nakakahiya kapag, alam mo na. Sana magsipilyo rin kayo. Tapos damihan niyo yung toothpaste. Ano yon, baby? Hindi kita marinig. Ha? Wala, ma. Ang sabi ko, dati ka nang mabango. Hindi na kailangan ng mamahaling sabon. Maliban na lang sa... Maliban lang saan? Naku, huwag kang mag-alala. Titiyakin kong mabango ako paglabas ko. Hindi mo sure? May sinasabi ka ba? Sandali lang ha, magbibihis muna ako. Naku, naloko na. Langit, tulungan mo akong malusutan to. Patawarin niyo po ako pero mukhang mauuna pa akong himatayin sa baho ng hininga niya kesa sa mangyayari sa aming dalawa. Charan! Come to mama, baby! Look to me! Look at my body! Look beautiful, right? Right, beautiful. Lalo na pag nakatuwalya ka lang, ma. Mukhang sumang tinipid sa dahon. Ikaw ha? Kanina ka pa pabulong-bulong dyan. Lalo tuloy akong nasasabik na lapitan ka. Sige, ma. Magbihis ka muna. Mag-usap muna tayo bago yung... Alam mo na. Sure, baby ko. Gusto ko yan. Let us take slow. It's the more exciting for me and for you. And I thank you. Thank you rin, ma. Hindi na nga ako makapaghintay. Kaya sige na. Magbihis ka na muna para makapagkwentuhan na tayo. Okay, baby ko. I just clothes myself for a monument. Ma, sa sala muna ako, ha? Oh, bakit lalabas ka ng kwarto? Nakakatampo ka na talaga, ha? Feeling ko tuloy, nadidiri ka makita ang katawan ko. Naku, hindi. Hindi naman sa ganun, ma. Mataas kasi ang respeto ko sa'yo eh. Gusto kong makita lang yan kapag sexy time na natin. Para mas nakaka-excite. Para mas kapanapanabik, di ba? Kapag nakita ko yan ngayon, mawawala na yung suspense eh. You are have a point. Basta huwag kang aalis, ha? Sasala ka lang. Oo, ma. Doon lang ako. Bis ka lang dyan, ha? Naku, matawagan nga si Nanatoy. Kailangan ko na makaalis dito ngayon. Grabe, lahat ng singit sa katawan ko pinagpapawisan na. Makapagyosing nga muna. Baby, tapos na ako. Ha? Ang bilis mo naman, ma. Magsisindi pa sana ako ng yosi. Isang stick lang to, saglit lang ako. Teka, ba't ganyan ang suot mo? Parang wala kang panloob ah. Of course, baby. There's no clothing garment of any kinds in me. Ayaw mo nun? Hindi na kita pahihirapan mamaya. Yugyugin mo ko, baby! Oo nga, ang galing mo dun sa yugyugan, ma. Pero isang yosi muna ako, ma. Ha? Sandali lang ako. Ayos lang naman, di ba? Pero mag-aamoy sigarilyo ang hininga mo. Paano pag naglalaplapan tayo niyan mamaya? Hoy, laplapan talaga? Kalma. Ikaw nga amoy imbornal yung hininga.
May sinasabi ka ba, baby? Ha? Wala, ma. Wala akong sinasabi. Teka, sandali. Sandali, huwag ka muna lumapit. Huwag, ma. Alam mo, you are very so too hurting my heart at the monument. Why, baby? Why are you to me? Pakiramdam ko, napipilitan ka lang na pakisamahan ako. Mukhang kagaya ka lang din ng mga unang minahal ko. Tutal, ayaw mo akong lumapit sa'yo? Uupo na nga lang ako dito. Tabihan kita dyan, ma. Ay, pasensya ka na talaga, ma. Ang totoo kasi niyan, meron talaga akong gustong sabihin sa'yo eh. Alam kong magagalit ka pero maiintindihan naman kita. Ano? Iiwanan mo na ba ako? Nagsasawa ka na siguro sa akin, ano? Nako, hindi ganun. Paano ko ba ito sisimulan? Kanina ka pa nga bulong ng bulong dyan eh. Siguro diring-diri ka na sa akin mula pa kanina. Kaya sige, kung ayaw mo na akong makasama ngayong gabi, sige na, umuwi ka na lang sa inyo. Ay, sorry na, ma. Promise, hindi naman ako bumubulong. Ano lang kasi, parang di pa ako ganun kahanda, ma. Talaga bang ngayon na natin kailangan gawin yun? Hindi na pwede sa ibang araw, baby. Maawa ka naman sa akin, oh. Ilang buwan na akong tuyot. Ngayong gabi pa lang sana ako madidiligan after a very long times. Pero parang ayaw mo pa. Oh, nakakasama ka ng loob. Alam mo ba yon? O sige na, gagawin na natin. Pero di ba, sabi mo kanina, magkukwentuhan muna tayo. O dito ka lang muna sa tabi ko. Sandal ka sa akin, dali. Talaga? Ay sige, sasandal ako sa'yo ha. Tapos magkwento ka na. Makikinig ako. Ma, pwedeng alalay lang sa pagsandal. Baka kasi di kayanin ng buto ko sa balikat eh. Sobra ka naman. Pero alam mo, kahit nakakainis ka minsan, gusto pa rin kitang nandito. At tagal na kasing hindi umuuwi ng mga anak ko eh. Mas gusto pa nila makasama yung mga kaibigan nila sa libreng oras nila kaysa sa akin. Nasan ba mga anak mo? Parehong nasa Maynila. Magaganda raw kasi ang eskwelahan doon eh. Kaya doon na rin sila naghanap ng matitirahan. Bakit hindi mo tawagan? Lambingin mo lang para umuwi sila rito at makasama ka. Imposible namang di ka namimiss ng mga anak mo, ma. Ay hindi na. Ayoko rin namang pumunta lang sila dito dahil napilitan sila. Ang gusto ko, yung kusang loob sana yung pagpunta nila. At saka, nandito ka naman eh. Ikaw lang, sapat na para sa akin. Kaya huwag mo kong iiwan ha? Isa naman ako pupunta. Kahit naman umalis ako, magkikita pa rin tayo. Ay, tama na nga ito oh. Nalulungkot lang ako eh. Oras na siguro para paligayahin mo naman ako ngayong gabi. Ano, ready ka na? Teka sandali. CR lang muna ako, ma ha? Babalikan kita. Papadudot gumawa ako ng paraan ng gabing yon para muling matakasan si Aling Henya. Hindi kasi talaga kaya ng sikmura ko na may mangyari sa aming dalawa kahit pa malaki na ang naitulong niya sa akin. Kung may kakayahan lang sana ako na ibalik ang lahat ng yon, ay binalik ko na lamang sa kanya at hiningi na lamang ang tawad sa ginawa kong panloloko. Pinaniwala ko kasi si Aling Henya na mahal ko siya, gaya ng pagmamahal niya sa akin. Nang umalis ako ng gabing yon sa bahay ni Aling Henya ay hindi ko lubos na kalaing may mangyayari palang masama sa kanya. Mailan sa mga kapitbahay niya ang nakapagsabing narinig daw siyang nagsisisigaw at doon na inatake sa puso. Labis ang takot na naramdaman ko, Papa Dudut, at tila nilamon ako ng aking konsensya nang malamang kong nilooban ang bahay niya. Natiktikan daw kasi siyang nag-iisa doon kaya malakas ang loob ng sinumang pumasok doon para nakawin ang mga mamahaling alahas ni Aling Henya. Hindi ko magawang makatulog dahil sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari. Kung hindi sana ako umalis ng gabing yon ay baka buhay pa si Aling Henya. Ilang gabing naging laman ng isipan ko si Aling Henya. Halos hindi ako patulugin ng konsensya ko.
Napag-isip-isip ko na ang laki ng naitulong niya sa akin at wala man lang akong nagawa para iligtas siya dahil nang gabing mangyari yon ay sarili ko pa rin ang iniisip ko. Pumunta ako sa lamay ni Aling Henya. Doon pa lang ay nagsiuwi ang mga anak niya. Mabuti na lamang at walang nakapagsabi sa mga ito ng tungkol sa relasyon namin ng kanilang ina. Tumulong ako sa pag-aasikaso sa mga taong nakikilamay. Pero habang nagsisilbi ako doon ay dumating si Napong at Natoy at nahuli ko sila na may ginagawang kalokohan sa mismong lamay ni Aling Henya. Hoy! Anong ginagawa nyo? Pati ba naman dito gagawa kayo ng kalokohan? Nagbibiro lang naman kami. Ano ka ba, tol? Seryoso mo masyado. Huwag na natin dalhin dito yung mga kalokohan natin sa lamay. Baka makita tayo ng mga anak ni Aling Henya. Hindi na naman nila kailangan ng abuloy. Mapera naman yang si Aling Henya, pati mga anak niya. Kahit na. Hindi ko kayo pakikialaman kung sa ibang lamay. Pero wag dito. Bakit? Nakokonsensya ka siguro dahil nilayasa mo si Aling Henya nung gabing mamatay siya, no? Sino ba namang di makokonsensya? Ang bait-bait ni Aling Henya sa akin. Oo na. Teka, ba't bigla ka natahimik dyan, Natoy? Oo nga. Kanina pa kami nagsasalita rito pero di ka nakikisali. Huwag mo sabihing nakakita ka na rin ng multo. Namumutla ka oh. Tol, yung totoo. Nagpakita na ba sa'yo si Aling Henya? Parang ang nakita ko si Aling Henya, pero hindi ako sigurado. Biglang nawala eh. Sus, nahawa ka na yata dito kay Onyok. Huwag kang ganyan. Baka mamaya magkatotoo yung sinasabi mo tapos tabihan ka pa ni Aling Henya sa pagtulog. Baka nga guni-guni ko lang yun. Itong si Onyok kasi. Naalala ko lang yung kwento niya noon. Malay ko ba? Baka sa dami ng minukbang ko sa lamay, nagpaparamdam na rin sila sa akin. Pero itong kay Aling Henya, iba eh. Wala pa tayong nakakain o inuuwi pero… Ay, hayaan mo na nga. Tingnan mo, tong si Onyok naman ang natahimik. Nilala mo na naman siguro ng konsensya. Mukhang ang lalim ng iniisip eh. Hayaan na muna natin siya. Halika, silipin natin ang bangkay ni Aling Henya. Baka mamaya tayo pang silipin niya. Naku, dumali na naman pagiging matatakotin mo. Tingnan mo ko, bubulungan ko pa si Aling Henya. Dami mo talagang kalokohan. Pag yan sumagot sa'yo, naku! Aling Henya, huwag mo munang isasama si Onyok. Marami pa siyang pangarap. Ako na lang isama mo, Aling Henya. Itutuloy natin yung naudlot yung pagmamahala ni Onyok. Pwede rin namang isunod si Pong. Huy, ano ka ba? Ba't pati ako? Anong ginagawa nyo? Ba't binubulungan nyo yung patay? Itong si Natoy gusto na yatang sumama kay Aling Henya. Pagod na yata sa buhay niya. Ikaw ba naman, ilang bebot na ang dumaan sa buhay mo tapos puro matatanda pa. Mapapagod ka talaga. Uy, di dapat kayo nagbibiro sa patay. Ang seryoso mo naman, tol. Chill ka lang pwede. Kanina ka pa eh. Oh, tama na yan. Baka magkapikunan pa kayong dalawa. Huwag ka na kasing magalit, Onyok. Biro lang naman yun. At saka patayin na yan oh. Maiintindihan pa ba kami niyan? Di nyo alam mga pinagsasabi nyo. Bawiin nyo yon kung ayaw nyong may masamang mangyari sa inyo. Teka, akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga pamahiin? Konti na lang matatakot na kami sa'yo eh. Bahala kayo kung ayaw nyong maniwala. Pero totoo ang sinasabi ko. Magbiro na kayo sa lasing, wag lang sa patay. Di magandang biro kung may kukunin na susunduin yung taong namatay. Panakot mo lang yan, oy. Isang malaking kalokohan. Alam mo, tol, ikaw tong pinakabata sa atin tapos ikaw pa yung makaluma. Gawa-gawa lang naman ang matatanda yung mga pamahiin na yan. Ang mabuti pa, magmukbang na lang tayo. Ang sosyal pa naman dito, parang birthday yan. May pa-catering pa ang mga anak ni Aling Henya. Kung ako sa'yo, Onyok, yung anak na lang liligawan ko. Ano? Puro lalaki mga anak ni Aling Henya. Gagawin mo pang bakla tong bunso natin. Bakit? Uso naman na yun ngayon. Di ko kayo pipilitin kung ayaw nyo maniwala. Basta ang akin lang, mag-iingat kayong dalawa. Opo, Lolo Onyok. Bagamat hindi ako naniniwala sa mga pamahiin, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilang kilabutan sa ginawang biro ni Napong at Natoy sa harap ng bangkay ni Aling Henya. Hindi ko alam kung nakarma ba ako sa ginawa kong panloloko kay Aling Henya dahil tuwing gabi ay nagpapakita siya sa akin.
Minsan ay napapanaginipan ko na galit siya habang nakaturo siya sa akin. May mga pagkakataon pa na gumagalaw ang higaang tinutulugan ko na para bang may sumasampa doon kahit na wala naman akong ibang kasama sa kwarto. Nakakarinig din ako ng mga kalabog sa banyo at agos ng tubig na parang may gumagamit nito. Hanggang sa mangyari ang isang gabi na nagdulot sa akin ng takot at matinding iritasyon, Papa Dudut. Mag-alas 12 na ng hating gabi nang magising ako noon. Nagtayuan ang balahibo ko sa batok nang marinig ko ang tila mabigat na paghinga. Samantalang nang matulog ako ay mag-isa lamang ako sa kwarto. Sa paglingon ko ay tumambad sa akin ang bunso kong kapatid na natutulog sa ibaba ng kama habang nanonood ng mahahalay na video sa cellphone nito. Hindi kasi talaga nito ugaling magsabi tuwing umuuwi dahil may sarili naman itong susi ng bahay at kaming dalawa lamang ang magkasama sa kwarto. Nang bumalik sa boarding house na tinutuluyan niya, ang bunso namin ay muli na naman akong naiwang mag-isa sa kwarto tuwing gabi. Nagpatuloy nga ang pagpaparamdam sa akin ni Aling Henya hanggang sa ika-6 na gabi ng kanyang lamay. Ni minsan sa buhay ko ay hindi ko pa naranasan ang matakot ng ganon. Madalas pa ay amoy kabaong at formalin sa patay sa kwarto na tinutuluyan ko. Nang hindi na ako makatiis ay inilapit ko na sa kilala naming espiritista ang mga nangyari sa akin. Unang tapa ko pa lamang sa bahay nito ay naramdaman agad nito ang bigat ng presensya ko dahil nga sa kaluluwang nakasunod sa akin. Akala ko ay matatapos ng lahat kapag nagpatulong ako sa espiritistang yon, pero hindi pa rin ako nilubayan ng kaluluwa ni Aling Henya. May ibinigay namang kwenta sa akin ng albularyong madalas kong nakakausap. Ang kaso ay hindi ko naman yon masuot dahil nagmukha akong asong may kadena sa leeg nung minsang isabit ko yon sa leeg ko. Hindi ko alam, Papa Dudut, pero yung nangyaring kababalaghan pa sa akin ang nakapagbalik sa pananampalataya ko sa Diyos. Natuto na akong magsimba at magdasal matapos ang pangyayaring yon, Papa Dudut. Papa Dudut, mula nang manumbalik ang pananampalataya ko sa Diyos, ay hindi na ako muli pang ginambala ng kaluluwa ni Aling Henya. Pero 2 linggo lang matapos ilibing si Aling Henya nang gumimbal sa amin ang balitang wala na si Natoy. Unang linggo pa lamang ng pamamasada nito noon nang maaksidente. Nawalan daw ng preno yung tricycle na minamaneho niya. Ngunit ang mas nagpakilabot sa akin, Papa Dudut, ay doon mismo na aksidente si Natoy sa harap ng bahay ni Aling Henya. Bumangga kasi sa pader yung tricycle. Marahil daw ay dala ng pagkataranta ni Natoy lalo't hindi pa ito gaanong sanay sa pagmamaneho. Dead on arrival siya nang dalhin sa ospital. Ayoko mang isipin na may kinalaman ang pagbibiro nila sa lamay ni Aling Henya, pero hindi ko inaasahan ang ikinuwento ng tiyuhin ni Natoy. Bago raw kasi mamatay ang kaibigan namin ay madalas sinasabi ni Natoy na nagpapakita sa kanya ang kaluluwa ni Aling Henya. Hindi naman daw nito pinapaniwalaan ang sinasabi ni Natoy nung una dahil akala raw nito ay nagbibiro lamang ang kaibigan namin. Hanggang sa may pagkakataon na bigla na lamang magigising ng hating gabi si Natoy dahil sa isang masamang panaginip. At yung huling insidente raw noon ay naabutan daw itong nakahiga sa mahabang upuan sa sala at mukhang binabangungot na. Sinabi ko sa tiyuhin ni Natoy ang ginawang biruan ng 2 kong kaibigan sa lamay ni Aling Henya. Hindi raw nito lubos sa kalain na makagagawa si Natoy ng ganong klase ng kalokohan. Likas din kasing mapamahiin ng tiyuhin ni Natoy. Kaya sa unang gabi pa lamang ng burol ni Natoy ay nagpadasal na ang tiyuhin nito. Habang nagpapadasal sa loob ng bahay ay naiwan naman ako sa labas habang namimigay ng templadong kape para sa mga nakikilamay. Pero nang iangat ko ang aking paningin, Papa Dudut, ay munti ko nang mabitawan ang hawak kong tray nang matanaw sa hindi kalayuan si Natoy. Tol, pauwi ka na ba? Sabay na tayo. Ha? Nandito pa mga magulang mo ah. Di ka ba sasabay sa kanila? Ewan ko ba, Tol? Pero parang di ko kaya magtagal dito eh.
Iba pala kapag malapit sa'yo yung nakaburol, no? Kinikilabutan ako. Ako nga rin eh. At saka, nagpakita si Natoy sa akin kanina habang namimigay ako ng kape sa mga bisita. Kala ko nga guni-guni ko lang yun. Pero nakakatakot, tol. Uwi na tayo. Nagpaalam na ako sa tsuwi ni Natoy. Ikaw ba? Nagsabi na rin ako kanina na maaga ako uuwi. Wala pa kasi ako maayos na tulog nitong mga nakaraang gabi. Tara, labas na tayo. Tara. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwalang wala na si Natoy. Dati, kasakasama lang natin siya sa lamay pero ngayon, siya na yung pinaglalamayan. Pero tol, meron talagang gumugulo sa isipan ko eh. Ano yun? Huwag mo sabihin may nagpapakita na rin sa'yo. Hindi, wala naman. Pero naisip ko lang yung biruan namin ni Natoy sa lamay ni Aling Henya. Paano kung may kinalaman yun sa pagkamatay ni Natoy? Baka ginugulo pa rin siya ng kaluluwa ni Aling Henya. Di kaya nagpakita yun sa kanya habang nagmamaneo siya? Hindi ko alam, tol. Kapag sinabi natin to sa iba, baka pagtawanan lang tayo. Wala naman kasi makakapagpatunay nun eh. Posible rin kasi na may ibang kagalit si Natoy na siyang sumira ng brake ng tricycle niya. O pwede rin namang nagkataon lang talaga. Eh kung ipaki-MJS kaya natin, sigurado pa yung si Ma'am Jessica Soho na may kilalang legit na espiritista. Nasisiraan ka na ba? Gusto mo pang ma-broadcast sa TV yung mga pinagagawa nating kalokohan? Siyempre pag-aaralan nila yung mga nangyari. Hindi sila basta magpapalabas lang na nakakatakot na episode. Oo nga no, ba't nga ba di ko naisip yun? Kaya halika na, muwi na lang tayo. Tol, pwede bang sa inyo na muna ako makitulog ngayong gabi? Baka kasi madaling araw pa uwi ng mga kasama ko sa bahay. Bakit? Natatakot kang multuhin ni Natoy no? Hindi ah, bakit naman ako matatakot? Wala lang talaga akong kasama sa bahay ngayon. Eh di ganun na rin yun. Sus, ayaw mo pang amining natatakot ka. Ako nga rin eh, medyo ninenervyos na. Baka bangungutin na naman ako nito. Ngayon na lang uli ako nakapunta sa lamay matapos nung kay Aling Henya. Anak nang, naramdaman mo ba yun? Lah, parang may dumaan ah. Eh ano pang hinihintay natin? Sibat na! Nakakalata na ako ah. Bakit masyado tayong lapitin ng mga multo na yan? Masamang damo ka kasi. Uy, sobra ka ah. Kung sa level lang din ang kasamaan, mas masama ka. Pumatol ka ba naman sa matanda para perahan? Kaya nga nagsisisi na eh, di ba? Nagkamali na ako nun kaya hindi ko na uulitin ngayon yun. Maghahanap na lang ako ng ibang racket para may pandagdag kita bukod sa pamamasada ko. Tagal ko nang namamasada pero wala pa rin akong sariling tricycle. Nauna pa nagkaroon si Natoy. Buti malapit na tong bahay namin. Teka, bubuksan ko muna tong pinto. May susi ka ba? Mukhang wala pa kuya mo. Ano ka ba? Siyempre nasa mahiwagang taguan lang. Nakikita mo yung halaman na yan sa gilid ng pinto? Hindi talaga dekorasyon yan dyan. Sa ilalim niyan, doon namin nilalagay yung susi. Hanep pa. E paano kung may makakita sa inyo na dyan nilalagay yung susi? Madali na lang malulooban ang bahay nyo. Huwag kang mag-alala. Wala naman sila makukuha rito eh. Oh, eto na. Nakuha ko na yung susi. Buksan ko na tong pinto. Pasok na ako ah. Grabe. Ang tahimik ng bahay nyo. Di ka kaya dalawin ni Natoy dito? Humirit na naman tong duwag na to. Alam mo, magdasal-dasal ka rin kasi minsan. Tingnan mo ako. Minsan nakakakita pa rin ako ng mga multo pero hindi na nila ako ginugulo. Nakakatulog na ako ng mahimbing. Tsaka kahit hindi sumagot si Aling Henya sa akin, alam ko napatawad na rin niya ako. Bakit ba kasi nauso yung mga pamahiin sa lamay? Dami ko ring alam na pamahiin pero di ko naman pinaniniwalaan. Parang ang lakas lang kasi makalolo. Yun na nga. Kahit hindi ka naniniwala, dapat marunong ka pa rin rumispeto sa paniniwala ng iba. Tsaka wala rin namang mawawala kung susunod ka. Alam mo, naisip ko lang. Paano kung totoo yung pamahiin na dapat magpagpag pagkagaling sa lamay? Eh umuwi agad tayo oh. Di kaya tayo sundan ng kaluluwa ni Natoy dito? Wala na tayong magagawa. Nakauwi na tayo eh. Magpalit ka na lang ng damit bago matulog. Kumuha ka na lang dyan sa cabinet. Uy! Tol, ano yun? May tao ba rin sa kusina nyo? Hindi ko alam, tol.
Diyos ko naman, wag niyo naman po kaming takutin ng ganito. Ikaw kasi, kanina mo pa binabanggit si Natoy. Natoy, tol, kung nasaan ka man, pwede bang kumalma ka na lang dyan? Wag mo na kaming takutin. Para namang di tayo tropa eh. Sa pagkawala ni Natoy ay malaki ang naging pagbabago sa amin, Papa Dudut. Isa na nga sa mga nagbago sa amin ay ang pag-iwas na sa mga lamay na dati lamang ay sinasadya pa naming puntahan. Kung meron man kaming napupuntahan ay hindi na kami muli pang gumagawa ng kalokohan. Parang sa isang iglap ay nawala ang angas na dati ay pinagyayabang namin sa sityo. Naging laman din kasi kami ng usap-usapan doon. At may ilang nagsasabi na kinakarma lang daw kami kaya namin naranasan ang mga yon. Hindi man ako naniniwala sa mga pamahiin ay mukhang kinarma nga kami sa sunod-sunod na kamalasang naranasan namin. Namatay ang tatay ni Pong, 1 buwan lang matapos ilibing si Natoy. Kaya naman napilitan na rin po si Pong na maghanap ng trabaho. Natanggap naman siya bilang welder sa Maynila. Ako naman, Papa Dudut, ay patuloy pa rin sa pamamasada. Yun pa lang kasi ang alam kong hanap buhay at sa awa ng Diyos ay nakakaipon naman ako kahit papaano. Nakahanap na rin kasi ng bagong trabaho ang kuya ko. Paminsan-minsan ay dumadalaw ako sa puntod ni Natoy para magpasalamat sa magandang pinagsamahan namin. Pinupuntahan ko rin ang puntod ni Aling Henya. Paulit-ulit akong humihingi ng tawad at nag-aalay na rin ng dasal upang tuluyan na siyang matahimik. Akala ko rin noon ay tatandang binata na lamang ako, pero meron akong isang naging suking pasahero na araw-araw kong inaabangan. Minsan nga ay sinasadya ko pang hindi magsakay ng pasahero para siyang maisakay ko. Hindi ko na lamang babanggitin ang pangalan niya pero sa halos 3 buwan na naging pasahero ko siya ay nagkamabutihang kaming dalawa. Makalipas naman ang 6 na buwan ay hindi ko akalaing muli kaming magkikita ng kaibigan kong si Pong. Pero sa muli naming pagkikita ay hindi ko inaasahan ang nakita kong kasama niya. Sakay na, boss. Saan tayo? Uy! Pong? Uy, tol! Long time no see! Bebe, sakay ka na. Teka, bago na kulay ng buhok natin ah. Umay ka na ba sa blondie mong buhok? Siyempre, bagong buhay, bagong kulay na rin ang buhok. Tsaka ngayon ko lang kasi napagtanto na hindi naman pala bagay sa akin magpa-blondie. Kaya eto, binalik ko na sa itim. Eh sino bang pumili ng blondie noon? Di ba ikaw din naman? Pero seryoso tol, kumusta dito? Tagal ko ring walang balita ah. Nagka-cellphone nga ako pero di ko pa naman kabisadong gamitin. Touchscreen eh, medyo nakakabobo. Nasanay ka lang talaga sa dikipad. Yung minsan manggigigil ka na lang pag matigas at mahirap ng pindutin. Oo, ganun nga. Teka, kunin ko pala number mo. Number? Ano yung text, mate? Hindi na uso ngayon yun. Add mo na lang ako sa FB. Search mo lang pangalan ko. Pag may lumabas na pogi, ako yun. Dami mo talagang kalokohan. O siya, papatid kami sa bahay ah. Sosorpresahin ko kasi nanay ko. Tagal na ako nun pinapauwi eh. Pero teka tol, bago ang lahat, sino yung babaeng kasama mong sumakay sa tricycle? Tiyahin mo? Ano ka ba? Anong tiyahin? Shota ko yan tol. Ha? Shota? Teka, totoo ba? Putik tol, baka naiingkanto ka na. Huwag kang maingay. Nakakahiya sa shota ko. Respeto naman. Eh pasensya na, nagulat lang. Akala ko kasi bagets ang trip mo eh. Ilang taon na ba yan? 60. Byuda. Oh, alam ko na iniisip mo. Huwag kang mapanghusga. Ibahin mo ako. Ito naman. Wala pa nga ako sinasabi. Pero di ko talaga akalain na sa matanda ka rin pala mauuwi. Mukhang okay rin naman yung iyo eh. Pero alam mo, kung close lang kayo ni Aling Henya noon, iisipin kong namimiss mo siya eh. Makalait ka pa sa amin ni Natoy noon. Tapos... Uy, malaki ang pagkakaiba ko sa inyo no. Yung sa inyo, sugar mommy ang hanap nyo. Yung sa akin, aasawain ko yan. Kaya ako nga isinama rito para ipakilala na rin sa nanay ko.
Ipakilala mo agad para di malito nanay mo. Halos magkaedad lang sila eh. Huy, tumigil ka na ha. Mamaya marinig ka ng bebe ko. Ikaw pa maging dahilan ng paghiwalay namin. Uy, wala naman akong ganong intensyon. Pero may tanong ako, tol. Ano na naman yan? Di naman siguro amoy utot hininga niyan, no? Kasi kung oo, iisipin ko talaga na nabuhay si Aling Henya sa katauhan ng iba. Malinis sa katawan yan at hindi bad breath gaya ng iniisip mo. Tingnan mo naman, di halatang 60 years old na. Maalaga na at napakabait pa. Paano mo naman siya nakilala? May-ari siya nung karinderyang palagi naming kinakainan. Ayun, napansin yung karakas ng kaibigan mo. Mukhang napa-age doesn't matter ka na nga talaga, tol ah. Hulog na hulog ka na eh. Pero seryoso, masaya ako para sa'yo. Dapat lang. Dahil pag di ka naging masaya para sa akin, ipapadalaw kita ulit kay Aling Henya para di ka na mainggit. Sira ulo, huwag mo na nga idama yung tao. Payapa na siya. Sa kabila ng pagiging maloko ni Pong ay natuwa naman ako nang makitang magandang intensyon niya sa may edad niyang nobya. Bagay na hindi ko nagawa kay Aling Henya noon. Papadudot na mamasada pa rin ako hanggang ngayon pero sa tulong ng naipon ko ay nakabili na ako ng sarili kong tricycle. Malaking bagay para sa akin na hindi ko na kailangang pang mag-boundary dahil solo ko na ang kikitain sa pamamasada. Hindi nagtagal ay pumayag na rin ang suki kong pasahero na ligawan ko siya at kalaunan ay sinagot na rin naman niya ako. Hindi ko akalain na sa itsura kong ito, Papadudot, ay magkakaroon ako ng disente at napakabait na nobya. Hindi man siya kagandahan gaya ng hinahanap-hanap ng ibang lalaki. Para sa akin ay maganda siya at hindi na ako titingin pa sa iba. At kahit nakakahiya ay nagpatuloy na rin ako para makaiwas na sa panunukso ni Pong. Papadudot, dahil bata pa naman ako ay naisipan kong bumalik sa pag-aaral. Kaya naman inipon ko ang mga kinikita ko sa pamamasada at kung ano-anong racket. Naisip ko kasi na kung magtatapos ako sa kolehiyo ay mas maraming opportunity pa ang magbubukas para sa akin. Magandang hakbang na rin yon para sa plano kong bumuo ng sarili kong pamilya. Tuwing undas ay naaalala ko pa rin ang mga karanasan ko pero dahil nagbagong buhay na ako at mas lumakas na ang pananampalataya sa Diyos ay hindi na ako naging lapitin ng mga ligaw na kaluluwa at mga kaluluwang hindi matahimik. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko at gayon din po sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo, Papadudot. Sana po ay nakapagbigay ako ng kaunting aral sa mga naging experiences ko at mga kaibigan ko. Taos-pusong pasasalamat din sa Barangay LS sa pagbibigay ng pagkakataon sa amin na maitampok ang aming kwento sa Barangay Love Stories. God bless, Papadudot. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Onyok. Mga kabarangay, hindi mawawala sa buhay natin ang iba't ibang problemang ating kakaharapin at nasa atin mismo kung paano natin ito gagawa ng solusyon. Sadyaring may mga taong dumarating sa buhay natin upang pagaanin ito, basta't huwag lamang tayong aabuso. Tandaan na lahat ng sobra ay masama. May mga pagkakamali rin tayo na parang ang hirap para sa atin na itama. Tulad na lamang ng kwento ni Onyok na pumasok sa isang relasyon na isang tao lamang ang tunay na nagmamahal. Ngunit kahit alam niyang mali ay pinili pa rin niyang ipagpatuloy. Nagsisi man siya at humingi ng tawad ay sa puntod na lamang niya ito nasabi. Sana'y tandaan din nating hindi lang ang pagtatama ng ating mga mali ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Mahalaga rin na sa bawat galaw natin ay matuto tayong magbigay ng respeto sa mga tao, buhay man o sa patay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.